Yun, okay na, may club shoutout. Good morning, good morning, good morning. Sorry. Palpak yung ating BA talaga, palpak. Tatantahin ko na to eh. May club shoutout. Take 2 na to, take 2. Pamain na nga ito, pamain. Pamain na po, pamain. Pamain po ng BA, pamain. Pamain ng BA, pamain. Ito, pamain na nito, pamain. Hindi mo magamit. Dahil lang kaibigan, busy pa, ganitong oras. Thumbs love na lang muna, Igan. Sige, no problem. Thank you. Mega love shoutout kaibigan Mick Jong 3. Salamat sa pagpasyal kaibigan. Kapsat, salamat. Teka lang. Sige, mag-comment muna kayo, magbaba po ng bahay, baba na ng bahay para magdikitan. Ikisampu ako dyan, haha, from CGTV. Mega love shoutout. Bagay sa akin yan, black tapos may pula sa gitna. Malapit ka ba dito kaibigan si Joe, malapit ka dito. Sige, walang problema. Pick upin mo na. Pick up mo na. Pamain ng B8. Pamain. Problema lang tong B8 na to.
50% off, 50% off. 50% off po, 50% off ang B8. Bakit pa may na yan? Hindi naman magamit, Igan. Katungying, gandang umanga, di ako makasabay ngayon kasi punta ako ng Eurotex Pom. Sige, walang problema yan. Sige, okay lang, kaibigan ka Mike TV. Trabaho muna, trabaho. Trabaho muna, trabaho. Binagsak mo, Igan. Lokong beat yan ah. Oo nga eh. Dami ko ng ano dito, dami ko ng visit dito. Ay, joke lang. Yes po, ma'am, Wen, ganda. Nalaglag ako from Coffee Beam. Sis Mira, mama, from Coffee Beam. Bigi lang. Mega love shoutout, kaibigan Rosel Wanya. Ron Vlog, freelance yun, pasilip naman host. Pasilip na, anong sisilipin natin? Workout muna tayo, magpapalaki tayo ng, ano muna. Sige, workout muna dyan, workout muna bro, workout. No problem yan, no problem. Yan, game. Ayos na. Kompleto na. Tapos na ang ano. Tam sa kaibigan. Umulit. Ano, okay na ba sit up? Hindi magamit to. Wala naman. Pamain ng B8 ha. 50% off. Mega love shoutout, Gemini. Yan, salamat. Sino bang naunang nagbaba ng bahay? Ay, bakit ba? Bakit? Nyari. Unang nagbaba si Ate Miralisa. Uy, ba't nawala na? Yun, pin ko muna si Ate Miralisa. Palablab sa nakapin mga kaibigan. Salamat sa 17 thumbs up. How much yan kabayan? Bakit pa mine? Hindi magamit eh. Ilang beses ko nang inanatong B8 na to. Hindi pala to B8 eh. Bingi. Kasi hindi marinig eh. Bingi pala to, hindi B8. Ako lang nakakarinig. Enjoy CD sa workout mo kapatid. Yun. CC workout. Well, sana all. Tamsak dan. Dudong Kulap TV yun. Mega love shoutout. Dudong Kulap shoutout host. Sino ba tong Dudong Kulap na to? Pa-shoutout from Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout kaibigan Bell's Adventure Channel. Rachel Dugadong. Sino ba to? Hi, isang magandang araw sa lahat from Rachel Dagudog. Kilap. Dami namang ano nito, ang haba namang basahin. Regine Lauyan here from Dudong Kulap. Ay, si Regine Lauyan pala. Bing 8 yan. Bing 8 nga eh, Bing 8. Di pala to B8 eh, Bing 8. Rinig na. Oo na, rinig na eh. Hindi naman ito nagagamit. May bingi pala na B8. Kala ko tao lang. Problema eh. Oo nga eh. Premier mamaya, 10 ata. O 10:30 AM. Ngayon yan, no? Sige, no problem. Naabutan din kita, host. Marami na akong utang. From Regine Lauyan. Okay, walang problema yan. Walang utang-utang dito. Hindi ako nagpapautang, kaya relax lang, relax. No problem yan, kaibigan Regine Lauyan.
Oh, magdikitan, magdikitan. Kay ate, ano na tayo? Ate Miralisa. Oh, like number 81, Ate Miralisa, oh. Like number 81. Set reminder, like number 81, Ate Miralisa, ha. Magdikitan muna, magdikitan. Mamaya ng chismisan. Di makakatulong ang chismisan. Ate Miralisa, like number 82. Like number 82, set reminder. Like number 83. Sa gagambahan na to, ah. Ito pa, like number panglima, Ate Miralisa, panglimang like. Pang-anim na like, pang-anim. Oh, pang-anim to, pang-anim, oh, naka-like na, oh. Excuse. Next out. Excuse. Oh. Say tayo dyan. Pwede pa tam sa coast from Bell's Adventure Channel. Sige. Copy Beam. PP8 pa. Oo nga eh. Good morning everyone from Ami Jimenez. Miss Miralisa, mega love shoutout. Dudong Kulap, ha from Dudong Kulap TV. Oh, walang utang-utang dito, walang problema yan, kaibigan Lauyon. Tapos sa Idol Harangdan. Natagalan ako sa Harang Idol, mega love shoutout sa lahat ng dito from Diba Mascarados Vlog. Meralisa Channel, Dan sa Nakapin from Ricky Wanya, Rochelle Wanya. Meralisa Damsakdan from Marisil from Bell's Adventure Channel. Patamsap naman ang ni kaibigan Bell's Adventure. Sunod-sunod lang, ha, magsabi lang pag ipipina, magsabi. Rosel Wanya, Meralisa Channel, Dan sa Nakapin from Rosel Wanya. Mega love shoutout sis Ami. From Ate Miralisa, Phil Hong Kong, nagbigi-bigi, Mick Jong TV, nag-rap ng bahay. Paturok din po from Coffee Beam. Akin na lang yan, ha. Ayaw yata kumana sa'yo from Rochelle Dugadong Kilap-Kilap. Ayaw nga kumana eh. Pick upin nyo na dito sa bahay, pick upin nyo ito. Pick up sa bahay, may box pa yan, kompleto. Rosel, bahay mo, harang ako from Ate Miralisa Channel. Ami Jimenez, nag-rap ng bahay. Rosel, bahay mo, harang ako from Miralisa Channel. Ha, mga Marites. Dudong Kulap TV, ano mga Marites na yun? Palablab, sa bahay ko mga lalabs. Sige, palit siya ng kapin. Tapos na ba kayo siya ng kapin? Para sunod-sunod sa nakapin, para kung sinang ipin, yun na po ang sugurin agad, kung sino nakapin. Kay Coffee Beam naman tayo, Coffee Beam, sunod kay BJ Minay. Ba't BJ Minay yun? O, BJ Minay muna, BJ Minay. BJ Minay muna tayo, BJ Minay, ha. Ay, wala ko palang like, oh. Oh, unang like. BJ Minay, ba't share like to? Oh, nakadikit na yan, BJ Minay. Ito, hindi pa nakadikit, oh. Idikit ko na diretso. Kaibigan BJ Minay. Para madalian tayo, madalian.
Ilang minutes to? 4 minutes lang pala. O, panonorin ko. 4 minutes. Nakadikit na. Ito, isa pa. BGM na eh. Isa pa. O, dikit ko na rin sa'yo. May pagka-graduate din nga pala ako ngayon. Like number 27 na. 27 o. Like number 27. Panoorin ko lang. BGM na eh. Panoorin ko lang. Magdikitan mo na, magdikitan. Copy beam. Mag-mention lang ha sa ano, sa magpapapay kung sino kasunod. Kasi marami kayo, marami. Malilito ako, malilito. Si Bell's Adventure Channel pa, si kaibigan Jong. Mega live shoutout, AG Tropa. Sino ba ng AG Tropa na to? May sando ka na, AG Tropa, may sando ka na. Saan nakapin tayo? Bigyan mo na. Saan nakapin po. Have a great day to you everyone. From Dansobel Train and Boats, my buddy. Mega love shout out, my buddy. My buddy Dansobel Train and Boats. Thank you very much for coming, my friend. May nalampasan akong hindi binasa. Pasensyan po kayo, pasensya. Salamat sa bakas. Like number 24 Idol from Emitoys TV. Dan sa nakapin, BJ Minay from G-Babes the Original. Mega love shoutout kaibigan BJ G-Babes. Rachel, baba ng bahay para pasuklihan ko na. Jenny TV Vlog nag-drop ng bahay. Viva Tamsak. Tamsak dan, sabi ni Ate Bell's Adventure. Hello Idol, mega love shoutout. Natsambahan din kita from OFW Munting Pangarap. Salamat. Buto mo tig 10, Dan Tamsakos. Magandang umaga from Buto mo. Bell's Adventure drop ng bahay. Viva Mascarados. Viva Makkar. Dan dikit. Naman main ko sa akin. Main mo sa akin from Mary Merlis channel. Dudong Kulap. Oh, tapos na nakapin. Palit naman sa nakapin, palit. Bakit pa may na yan? Copy beam tayo, copy beam. Copy beam. Tapusin ko lang oh. Easy to cook. Yan, tapos na oh. Kaya ano naman tayo, copy beam. Napanood ko na pala to. Idikit ko na lang, kaibigan, copy beam, igan. Magdikitan lang po muna, Para lahat kayo maidahan muna, lahat kayo maidahan. Matatapos na oh. Oh, like number 12, igan. Idikit ko na rin, copy beam. Kaibigan, copy beam. Idikit ko na rin. Nabubulok lang yung saging ko, nabubulok. Kaya pumimigay ko na. Ano ba? Naglulo ko na rin itong isang cellphone ko. Overuse.
O, tapos na yung isa, tapos na. Tapos na rin, oh. Tonying, say friend to visit me. KKK. Okay, okay, no problem, my friend. Thank you, my friend. Thank you, my friend. Dan Subel. Tubig Danom Channel, mega love shoutout. Salamat sa pagpunta. Like number 13, idikit ko na rin, kaibigan ko, Pibim, Igan. Like number 14. Isa-isa lang ha, isa-isa lang. Huwag kayong magmadali mga kaibigan ha, oh. Oh, set reminder on. Mega love shoutout, 29, Dan Tamsak, from Manoy Siram Kachukaran. Isa-isa lang po, isa-isa lang. O, Igan, like number... Ba't number 16 na? 16. Nag-ado-ado. Oh, like na yan. Iga na, oh. Bayam nung nagado. Ayun na, ididikit ko lang, oh. Ayun magdikit eh. O ano, kalimbang all na yan, kalimbang all, Igan, kalimbang all. Magdikitan na po muna, magdikitan. Magdikitan mo na mga kaibigan, magdikitan. Tapos na kay Kupibim, tapos kay Kupibim. Thank you, Tingning, and everyone from Dansville Train and Boats. Okay, my friend, okay, my friend, thank you for coming again, my friend, Dansville. Mega love shout out to you, and regards to your family, my friend Dansabel. I will waiting full video late. Okay, no problem, my friend. Take care always, my friend Dansabel. Mega love shout out, my friend. Rugby Igan. Ano yung rugby? Bro, hindi mo na ako makatambay. Nasa work ako. Okay lang, no problem, kaibigan Johnny TV Vlog. Walang problema yan. Thank you, Tingning, and everyone. I will waiting full video late from Dansville Train and Boats. Okay, my friend. Thank you, my friend. Payawan ko ng bakas. At sa palagay ng name ni Kabsat Tonying para mabalikan ko ka. Kasi busy lang sa work. From Gemini. Coffee Beam from Rochelle Dagudong Kilap-Kilap. Sino ba tong kilap-kilap na to? I'm here. It is raining. From Dansville. Oh no. Dito ayos lang. How about there, Tunying? Here is so very hot, my friend. But I'm okay. No problem, my friend. Stay put already, my friend. Dansville. Marami na akong di nabasa. Balikan ko lang. Amipil Channel. I'm from Leonora Ami. Yun, ito pala yun. Mega love shoutout sa mga bisita ni bro from Gagamrak TV. Balikan ko yung mga hindi ko nabasa. Like number 24 from Gagamrak TV. Biba, itumin ko from Ate Merlis Channel. Sino po kasunod? Tapos na kayo kaibigan ko, Pibim? Napin ko na ba si Bell's Adventure? Tinanong ako pag natamsahan ko na itong kay Bell's Adventure, tapos na ako, hindi pa. Hindi pa pala. Like number 29, Bell's Adventure. Set reminder. Like number 29, 30. Idikit ko na rin, kaibigan Bell's Adventure. I'm stay home with grandma from my friend Dansville Train and Boats. Like number 30 na, 31. Kaibigan Bell's Adventure, dikit ko na rin.
Unahin ko nga muna itong mga kaibigan. Saglit lang kasi hindi ko na pakidikit naman, pakidikit. Si kaibigan Dan Subel. I am stay at home, my grandma. Rochelle, dan sayaw from Ate Merle sa channel. Dan sa nakapinos, dating dikit, from buto mo. Tag 10. Mega love shoutout Manoy, Manay Tunyeng, from Manay Sirang Kacukaran. Tubig na lang, may ano ka na, may damit ka na. Last breath, last, bigi. Okay po sa mga dadalaw, iwan lang po ng bakas from Coffee Beam. Mega love shoutout 29 Dan, thumbs up from Manay Sirang Kacukaran, Analos. Amibel ang channel here from Lennox. Coffee Beam, dating dikit na po. Palike at comment na din sa Sunday Inulan from Rochelle Wanya. Ibakasyon din menu sa menu. Pupuntahan ko from Coffee Beam. Pakibalik naman ang mga menu mga kaibigan. Pag hindi ang gamit nyo, pakibalik naman ang main. May kisuyo naman si host. Wala ka pa bang damit? Regine Lau yun? Sorry. Kaibigan Regine Lau yun. Hayahay, Dan Tamsak yun po, pasok lang po, sabi na last break last. Nag-ado-ado. Harang from Regine B Channel, si Ate Regina Villarmino TV Channel. Tubig na nag-rap ng bahay and Dudong Kulap. Viva Mascarados, hashtag Merali si channel. Dana ko sa idol, computer. Ay complete. Meron bakas ng main ko idol. Salamat from Viva Mascarados vlog. Thank you Tanying and everyone. Harang from Dudong Kulap. Bro, hindi mo na ako makatambay. Okay. Rugby Igan. Mega love shoutout sa lahat ng at watching from phone papuntang Subic. Ay, papunta kayo Subic. Okay, ingat Manoy. Viva Mascarados, nag-drop ng bahay. I will waiting full video late from Dan Subel. Kaya wala po ng bakas at palagay ng link sa Tunying para mabalikan ko kayo. So may work pa ako sa BJ Minay Vlog. Coffee Beam, sabi ni Richelle, dugadong kilap. I'm here, it is rainy. Last broadcast nagbigi-bigi. How about their Tunying? Viva Mascarados, nag-drop ng bahay, Dodong kilap. Good morning host from Juliet 12 de la Torre alias Juliet aka Juliet Mukbang. Mga Kacukaran, sana po pabisita po ng bahay ko Manoy from Manoy Sirang Kacukaran. Sige Manoy, baba ka po ng bahay dyan para madikitan ka. Leonora Ami, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo from Rosilwan niya. Shubim, like number 32 from Shubim. Rochelle Wanya, nag-drop ng bahay. Buto mo, Rochelle Wanya, dantam sak dikit, pasok na lang. Sabi ni Buto mo, tig 10. Dusing on the road. From Shubim. Ano yung dusing on the road? Juliet de la Torre, bigi. My government is not allow people go out from Dan Subel training boss. Okay, no problem, my friend. Stay at home na lang, my friend. Stay at home and watch the live stream of all your friend at YouTube live. Bahala ka na mag-intindi. Dudong pala. Harang mo na Igan from Shubim. Regina Villarmino nag-drop ng bahay. I am stay home with my grandma from Dan Subel Training Boats. Rochelle, Dan sa'yo from Happy Releases Channel. Dan Subel Training Boats nag-drop ng bahay. Dan sa nakapinos. Dating dikit from Buto mo tig 10. Maulan ba dyan, Manoy? Hindi Manoy. Ano, makulimlim lang, makulimlim. OFW man di Bangarap, nagbigi-bigi. Regina Uyon. Ma'am Wonderful Vlogger. Tamsa ko na host. Minko. Dan Dudong Kulao from Shubim. Dan Civil Train Box, drop the link. Regina Uyon. Tapos na yan sa kay Ma'am Wonderful Vlogger. Tamsak dan Idol from Felix Madriano C. Thank you my friend Felix Madriano C. Salamat sa pagpunta rin kaibigan. Richelle Dugadong Kilap. Dan Bell's Adventure from Richelle Dagudog.
Kilap, kilap. Hirap naman basahin ito. Juliet Dilatory nagbigi-bigi. Wala pa, nilalabig na ako eh. Salamat host, mega love shoutout. Meron na nahuli. Sorry. Sorry kaibigan Regine Lau yun. Padikit naman kayo ng subel para palitan na natin. Padikit po kayo ng subel. Sorry host, busy si Ami Film Channel. Okay lang kaibigan Ami Film Channel. Jelly Dilatory nagbigi-bigi. Hello buto mo. From Danceable Trained Boats. Hashtag buto mo tig 10. Wala pang bakas. At kung meron kang bakas, doon ko click para panoorin kita from Rochelle Wanya. Kagustuhan lang makasupport sa iyo host. Kaya ako muna support sa inyo from Leonora Ami. Salamat naman kaibigan Ami Film Channel, salamat. Thank you very much. Danceable training. Danceable, sa train mo, pasukli. My friend Danceable, Ate Miralisis channel is done to your train. Please subscribe back, my friend. Tamsak. Tamang tamsak at bakas lang from Regine Lau yun, Ma'am Wonder Vlogger. Hello Rosel, from Danceable Training Boats. Leonora Ani, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo from Rosel Wanya. Hello Luna, from Danceable Training Boats. Hindi na po ako nagbakas sa idol, Rosel Wanya. Magbakas ka kaibigan buto mo, magbakas ka. Hindi pwede kaibigan yung hindi pwede yung hindi nagbabakas. Pangit yun. Kahit hindi ibakas mo para alam nilang nanood. Kasi madaling sabihin kaibigan na nagbakas ako. Kahit sino dito, pwede magsabi, nagbakas ako, hindi naman nanood. Kaya mag-comment tayo para pare-pares tayo, pair tayo pare-pares, pero walang lamangan. Ayaw ko na may lamangan. Patakaran ko po dito, mag-comment kung anong napanood nyo. Ayaw ko po ng dandikit, full pack, ayaw ko ng ganyan. Ayaw ko nang sasabihin na hindi na ako nagbakas. Gusto ko panoorin yung video. Yun ang i-mention nyo para at least alam lahat ng naandito na nanonood kayo ng video na binaba. Babasahin ko yan isa-isa, basta maganda yung comment nyo. Ayaw ko ng ganyan na dan, hindi na ako nagbakas. Pangit yan, pangit. Wala sa vocabulary nito yan, mga ganyang comment. Huwag tayo magmadali, dahil hindi tayo aalis pare-pareho. Itong sinasabi ko, hindi ito para sa akin, para sa inyo to. Lagi kong sinasabi na ayaw ko ng mga ganyan, tamsak dikit, tamsak dan, ayaw ko ng nagbakas na ako, hindi na ako nagbakas. Maganda po yung mag-mention kayo kung ano napanood nyo para at least alam po ng mga nagbaba ng link na ano po tayo, honest po tayo sa sarili. Madali lang po mag-type na dandikit para mabalikan lang kayo, ayaw ko ng ganyan. Kung magagalit kayo sa sinasabi ko, nasa sa inyo na yan. Ito ay para sa inyo lang, hindi para sa akin. Magalit kayo, okay lang, at least pinayuhan ko kayo. Mega love shoutout kaibigan Teresa Santiago. Mega love shoutout Sir Tonying harang po. Wag naman sir, Tonying lang kaibigan, Tonying lang. Dan Bell's Adventure, sabi natin ni Rosel Dagudong kilap-kilap. Thumbs up Dan Idol from Felix Mad... Ayun, nabasa ko na to Sorios, BCCM. Okay na, nabasa ko na to Leonora Ami, main channel. Ami Film Channel, sabi ni Leonora. Ano ba yun? Ang gulo to. May rin si channel nag-rap ng bahay, show beam. Felix Madriano si thumbs up po ng premiere ko. Sige. Mag-mention po yung magpapapina, mag-mention po. Thumbs up malay from Arnel Anali Victorino. Regine Lau yun, Ma'am Wonderful Vlogger. Danceable Dan. My friend Danceable, Regine Lau yan is done to your channel. Hi Lumora.
Juliet Dilatory nag-drop ng bahay. Meron isa, Dan Tamsak, dating dikit, from Buto mo, tig-10. Tubig na ng channel. Nag-iwan ako ng baka sa bahay mo. Yan, nag-drop ng bahay si Manny Siram Katsukaran. Pabisita naman mga kaibigan. Kanina pa ako dito, may gupit kasi ako Manoy from Arnel Anali Victorino. Salamat Manoy, salamat. Hello Ami. Hello Amalie from Dansubel Training Boats. Mega love shoutout Sir Tonying. Dansubel Dan from OFW Munting Pangarap. My friend Dansubel. OFW Munting Pangarap is done to your channel. Juliet Dilatory and OFW Munting Pangarap nagbigi-bigi. Hello Ami and si Ram from Dansubel Training Boats. Dansubel Dan from Rachel Dugadog Kilap-Kilap. Kobe Wim Dan Tamsak Digit. Pasukli na lang. Salamat from Buto mo, tig-10. Manoy, wala pa ba si Demon? Wala pa Manoy, wala pa. Okay na siya, 1,020 na kagabi, 1,020. Nabawasan siya ng isang gabi, nag-999 siya. Dinagdagan ko ng 5. Tapos kagabi, tininan ko, 1,020 na. Dansubel Training Boats, Dan, sabi ni Showbeam. Juliet, dating dikit, sabi ni OFW Munting Pangarap. Buto on the road. Sabi ni Showbeam yun, nasa on the road na si Showbeam, sa'yo buto mo. Dan Tamsak Sir from Teresa Santiago. Patamsak po ng Premier. From Felix. So, naka na kaibigan Felix Midrano si. Nakapin na. Premier ba ito? Premier? Hindi naman Premier to ah. 2 minutes na lang. Ay, nag-umpisa na pala. Nandito, kaibigan Felix oh. Ay no, nandiyan ako tatlo. Sorry, nahuli. Ngayon mo lang nasabi kaibigan, pasensya. Bigi-bigi lang ako, bigi-bigi tatlo. Tatlong nanonood sa premiere mo, tatlo. Ayun, tatlo para alam mo, para nakikita nyo po. Oh, tatlo. Kaso nasa harang pa. Pan-jacket naman po, Sir Tanyang, may jacket na po, nahuli lang. Tama ka dyan, idol, from FW Munting Pangarap. Dating dikit boto, from Showbeam. Nasa Lazada pa ako, kapatid, from Nugianter TV. Fen and Coco Vlog, bigi-bigi. Wow, 2 arang. Haha, from Nugianter TV. Juliet Manakbaka, Juliet Dilatory, nagbigi-bigi. Dansubel Train Box, drop ng bahay, and Juliet Dilatory. Tama yan, idol, ninja na nga. Pinandikit, minadali pa. After 1 hour, laga si Mega Love shoutout sa gwapong host. From Fine and Coco Vlog. Wow, wag kayo magsalita ng gwapo. Baka may tuwad na naman si Tunying. Oras ng merienda, idol. Kaya nakadalaw kapatid from Manny Nugianter TV. Salamat kaibigan Nugianter. Good morning, Os, from Leon Dodge Gabriel. May jacket ka na kaibigan Leon Dodge Gabriel. Like 39 kapatid from Nugianter TV. Manny Siram Katsukaran, nag-grab ng bahay. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin kay Manny Siram Katsukaran. Teresa Santiago, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo. Tinapos ko yan kasi gusto ko gayahin yun. Tama. Thank you very much kapatid na Rochelle Wanya. Salamat kaibigan Rochelle Wanya sa iyong magandang mention. Bunday BNR, hello from Bunday BNR, mega love shoutout and good morning. Showbeam nag-drop ng bahay and Regine Lauyon and at Regina Villarmino TV channel. Bunday BNR nagbigi-bigi. Kinda A, good morning po kapatid from Kinda A, from saan nga ba ito si Kinda A? Las Piñas nga ba? Anali Victorina nag-drop ng bahay and OFW Munting Pangarap. Ati may release channel, dating dikit, tamsak dan sa gagamba mo. From OFW Munting Pangarap. Tubig din ng channel, nag-drop ng bahay. Tamsak dan na po kaibigan Tunying, like number 40 from Manny Orly TV channel. Pakidikit naman si Manny Orly pag nagbaba ng link. Magdikitan po tayo, magdikitan. Para po
Magdikitan at manood, magdikitan at manood. Kasalukuyan na pala, premiere ng nakapin. Oo nga, nasa premiere na, nasa premiere. Nagpi-premiere na siya. May galap siya to sa $17 million may house. Hello Kuya Dong. Sabi ni FW Pangarap, kumusta host from Cora Melendres Vlog? Okay lang, okay lang. Good morning kaibigan. Tunying from Money Early TV channel. Good morning din po. Money Early, good morning din. Okay lang ako, Ate Cora Melendres, okay lang po. Juliet De La Torre, nagbigi-bigi. Jake Morales Vlog. Hello host, good morning. Thumbs up, number 41. Mega love shoutout. Sabi ni Jake Morales Vlog. Rochelle Wanya. Hashtag Regina TV Villarmino. Dating dikit na tayo, sabi ni Rochelle Wanya. Kinday, nag-drop ng bahay. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Para ipin naman natin si Kinday. Harang from Jake Morales Vlog. Danceable Train and Boats. Hope you visit me. We will become close friend like Tunying. Yes, my friend. Please support naman. Please support sa aking kaibigan na si Danceable Train and Boats. Mabait na kaibigan din yan. I will watch your video until the end and reply to message. And replay to message as soon as possible from Danceable Train and Boats. Hello, shout out po. Kapatid Tunying from Kindae. Yun. Mega love shout out kaibigan Kindae. Salamat sa pagdalaw kaibigan. Juliet 12 De La Torre, nagbigi-bigi. Hello Kindae from Danceable Train and Boats. Dalang Idol, time to sleep na from Find and Coco Vlogs. Okay, sweet dreams. And good night kaibigan. Pen and Coco Vlogs. Thumbs up Dan, pa-jacket. Puhos. Diyan, may jacket ka naman na kaibigan na Dan Viewers Vlog. May jacket ka na kaibigan dyan, viewers. Jake Morales ng bigi-bigi. And dyan, viewers vlog, nag-drop ng bahay. Felix Medrano si Dan Pullback, sabi ni OFW man din mangarap. Bell all na guys, legit po ako magsukli. Bakas lang sa video ko from Jan Viewers Vlog. Magbakas lang kayo kay Jan Viewers. Kenta, Dan Pullback, bed mo kapatid, from Showbeam. OFW man din pangarap, nagbigi-bigi in Maninog Yanter. And Jan Viewers. Dan Subel Train Boss, nag-grab ng bahay. Juliet Manakpakan, nagbigi-bigi. Dan Subel, good morning Jan, from Dan Subel Train and Boats. Binday Binar, nagbigi-bigi. Showbeam, nag-grab ng bahay. Daan lang ako. May gawa pa, ikaw na ang bahala. Kikindae, from Alfredo Lacerna. Daan lang ako. May gawa pa, ikaw na ang bahala. Magkakilala kayo, kaibigan Alfredo Lacerna ni Kindae? Magkakilala ba kayo, kaibigan Alfredo Lacerna? Musta kapatid, parang pumayat ka. Okay lang naman. Pumayat ba ako? Hindi, ayos lang. Medyo ano lang ako nung minsan. Medyo masama yung pakaramdam ko. Pero ayos lang. Jake Morales, nag-drop ng bahay. Dantam sa kapatid from Kindae. May grab sa tatat, Alfredo, sabi ni Nog Hunter. Money Early TV channel, nag-drop ng bahay. Bell's Adventure Channel, Showbeam Tamsakdan. Bell all na guys, legit ako magsukli. Bakas lang sa video ko from Jan Viewers Vlog. Early TV channel, nag-drop ng bahay. Jake Morales Vlog, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo from Rosilwania. Dan Subel Train and Boats, hello Nogi. Well, pakidikit naman si kaibigan Dan Subel. OFW pangarap, nagbigi-bigi. Money Early TV channel, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout, Dan Subel, sabi ni Nogi Hunter. My friend Dan Subel, Nogi Hunter TV is just saying to you hello. And mega love shoutout, multi pangarap, sabi ni Nogi Hunter. Bell all lang guys, bakas lang sa video ko. Puntahan ko kayo, comment section ko maya. From Jan Viewers. Jan Viewers, thumbs up down, sabi ni Bell's Adventure Channel. Jan Viewers Vlog, nag-drop ng bahay. Boss Nogi, may galap shoutout, kumusta na? From Orly TV channel. Bakas lang po ang mission, sukli ko po kayo from Showbeam. Good morning Bells. From
from Buddy Danceable Train and Boats. Jano TV, hi po host from Jano TV. Mega love shoutout early from Nugiander TV. Danceable, hi Showbeam. Mega love shoutout Ma'am Jano from Nugiander. Kilala mo ba ito si Ma'am Jano? Baba ng bahay para masilip ko ha. Rochelle Dugadong Kilap-Kilap, Katsukaran Dan, Ame Menes, Angelina Ame, Tubig Danom Channel, Teresa Santiago, Jake Morales. Nag-iwan ako ng bakas sa bahay ninyo, kaya alam na ninyo, from Rochelle Wanya. Yan, maraming binakasan si Rochelle Wanya oh. Walang bakas, walang sukli. Siyempre, di ba Igan host? Oh, pag walang bakas, walang sukli. Ganun lang yun. Pag walang bakas, walang sukli. Pag nagsabi na dan ako sa bahay nyo, puntahan nyo yung link na binaba nyo, hanapin nyo. Pag nakita nyo yung bakas, saka nyo suklian. Ganyan lang ang patakaran. Para walang bogos. Ganun lang mga kaibigan ha. Pag nagsabing dan, pag narinig nyo yung binasa ko na nag-mention ko, pag narinig nyo, hanapin nyo yung bakas nyo sa binaba nyong link. Pag nakita nyo, saka nyo sabihin na nakita ko na ang bakas mo kaibigan, babalikan na kita. Yan, tama yan, para mas maganda. Rosilwa niya nag-drop ng bahay. Jano TV. Hello Idol Nogi. Danaos, nag-iwan na ako ng bakas kay Rosilwa niya, sabi ni Butong Utig 10. Okay, salamat naman. Kay Rosilwa niya. To LS ni Kat Tunying kaibigan. Elis ng Katunying, ni kaibigan Tunying. Ano yun? Tama, kapag walang comment, wala dikit. From Nogiander TV. Nagalap siya daw sa 20,200,000 viewers. Rochelle, baba ka ng bahay mo from Bell's Adventure Channel. Botong Mutig 10 nag-grab ng bahay. Jano TV, nagbigi-bigi. Kinda A, dan dikit na sa pull out bid mo. Pasuklin na lang, sabi ni Tubig Danom. Kinda A, pasuklin naman si Tubig Danom. Kung nagbakas na, pakihanap ng bakas. Harang host from Jolly 12 de la Torre. Orly TV Channel, nag-drop ng bahay. Bonda IBNR, nagbigi-bigi. Thank you host from Jano TV. Baba nga ng bahay. Hanyo TV ba? Hanyo or Hanyo? Sending my congratulations to everyone from Danceable Train and Boats. Showbeam nag-drop ng bahay. Thank you Bell's Adventure my friend from Rochelle Dugadong Kilap-Kilap. Hello Idol Nogi Hunter. Mega love shoutout from FW Munting Pangarap. Juliet 12 de la Torre nag-drop ng bahay. Full work na ulit. Idol, full work na ulit. From Uganda. Sige. Trabaho muna. Trabaho. Ayahay vlog. Tamsakdan. Hano TV idikit ko na. Hano TV unahan na kita. Hano TV. Idikit ko na kaibigan Hanggat konti pa lang yung bell all yan bell all. Para may ayuda ka na agad sa akin. Pangalawa. Sunod si Kinda. Pangatlo. Kalimbang ulala dyan kaibigan Hano TV. Tatlong ayuda. Pangapat. Apat ang inayuda ko sa'yo kaibigan, apat pa lang yan, apat. Pag nakabalik ka sa susunod, baka mayroon pa, marami pa ditong pangayuda, marami pa. Paano lang kasi marami akong binabasa. Sunod na balik mo, pag mayroon pa dito, dikit ko ulit. Tapusin ko lang 1 minute lang naman 59 seconds. Ay natapos na
Overuse na itong mga cellphone ko. Ay nang gumana. Danceable Train and Boats, everyone help to Nying. Thanks from Danceable Train and Boats. Please subscribe din kay Danceable, mga kaibigan. Mabait din na tao yan, kahit foreigner yan. Kahit foreigner si Danceable, si Buddy, may Buddy Danceable, mabait yan, mabait. Danceable, I visit your house from Cora Melendres. OFW tayo pangarap, nagbigi-bigi. Rachel Dugadog, baba mo yung bahay mo para makasubscribe yung iba. At malike na rin from Bell's Adventure Channel. Wala ka bang trabaho, kaibigan Bell's Adventure Channel? He is very cute, light, and flowers in love from Danceable Train and Boats. Showbeam nag-drop ng bahay and Bell's Adventure Channel. Rachel Wanya, dana din sa'yo from Jake Morales. Money Early TV Channel, nag-drop ng bahay in Jake Morales and Rochelle Wanya in Money Early TV Channel. Harang from Jake Morales, Rachel Duganong Kilap-Kilap. Paano ba ito? Inaba. Ha. Ano yun? Paano ba ito inaba? Jano TV nag-drop ng bahay in Kinday. Money Early TV Channel, nagbigi-bigi. Bell's Adventure, Dan Tamsak, dating Digit Idol from Butong Mutig 10. Bells, iwan ang bakas ng masuklian, sabi ni Showbeam. Danceable, Train and Boats, drop the link, and Money Early TV Channel, drop the link, and Bell's Adventure Channel, nag-drop the link. Main bukas, main sukli, from Showbeam. Yun, tama, sige. Good morning sa pogi kong Kuya Tunying and Ate Wifey, love, mega love shoutout po, from Emma's Helping Hand Channel. Orly TV, Tusok Dan, Tamsak Dan, from Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout to all guys here from Emma's Helping Hand Channel. Danceable, Tamsak Dan from Bell's Adventure Channel. Watching always my friend from Duna Vlogs. Duna Vlogs nag-drop ng bahay. Nanood ako ng live ni Daddy Pelex from Emma's Helping Hands. Oo nga, kagabi. Nandun ako, hindi na ako nanantok na ako. Hanyo TV nag-drop ng bahay. Pa-support ng yung upload from Duna Vlogs. Sige, baba mo lang dyan. Susuportan ka ng mga yan. Kinday, tamsak na po, ma'am. Full package with bakas from Orly TV Channel 2. Duna Vlog and Money Orly nag-drop ng bahay. Duna Vlog nagbigi-bigi. Danceable Train and Boats. My channel, Danceable Train and Boats. Welcome to visit. I will visit your house soon. We are become best friend. And watching video together forever from my friend, from my buddy Danceable Train and Boats. Danceable Train and Boat is my buddy. Kaya please support the channel, mga kaibigan. Sana naman related sa video ang iyong comment kasi sayang naman. Paano kung manood ako sa video ninyo? Yan, i-comment ko, tamsak, okay na ba sa inyo? Hindi ba ninyo maisip na napunta lang sa spam? From Rosilwania. Sino ba nag-comment ng Sino ba nag-comment, Rosilwania? Sabihin mo na para maturuan natin ng leksyon. Sino ba nag-comment ng pampunta sa scam? I-mention mo na, huwag kang mahiya. At least alam ng mga nag-comment para matuto siya. Hindi naman to para sa kanya, hindi naman to para sa sarili natin para sa kanya to Para matuto. Para mapayuhan natin. Bonday BNR Bigi Indiano Hano TV nag-drop ng bahay. Mapasyar ako sa Harong
Nang nakapin, OTW from Jake Morales Vlog. Sige, pasiramada. Bicolano mo tiyan, Bicolano din. Kinta dan tamsak tigin, pasukle from Butong Matig 10. Aha, Tonyeng, work hard. Yes, my friend, I'm very work hard at this live because so many viewers. Thank you my friend Dan Subel. Tubig ng channel, Jake Morales, Dan Dikit. Sa swab tismo, pasukli po from Tubig Danaw. Chong Aiwang Boy Chi from Choy Kautang Sonla. Mega love shout out my friend Choy yung Kautang Sonla. Kenda Paul Pakdan from FW Mandi Pangarap. Last breath last, hello host from Last Breath Last. Hasta Dano TV, tamsakdan na po. Ma'am, full package with bakas. Sabi ni Manny Orly TV channel. Yan, si Manny Orly, magaling niya magbakas. Talagang pinapanood niya yan. Orly TV channel. Pabalik naman, sabi kay Jano TV. Manny Orly TV channel din, nag-grab ng bahay and hand in Jano TV. Mega love shoutout Kuya Orly TV from Imo channel. Butong Matig 10 nag-grab ng bahay. Kenda tamsak na po ma'am. Full package with bakas. From Manny Orly TV channel. Last breath last, nagbigi-bigi. Rosel Duganong kilap-kilap. Opo. Lang trabaho ni Bel. Opo lang trabaho ni Bel ha. Ano ba yun? Maraming salamat po Idol Host sa pagpunta sa premiere ko from Felix Vidrano say. Walang ano man kaibigan, nagbigi-bigi na lang ako dun sa aking ano. Sa tatlo. Paano ibaba ang bahay? Pindutin mo yung ano, di ganito oh. Ganito kaibigan ano, Rosilwan niya oh. Pindutin mo dito sa taas. Dito nasa panoorin mo, pindutin mo dito oh. Tapos pag bumaba yan, i-search mo yung pangalan mo dito sa search. Yan, i-search mo yung pangalan mo. Halimbawa, Rochelle Dungadong Kilap-Kilap. Yan. I-search mo dyan. Tapos, pag na-search mo na, pindutin mo yung video mo. Tapos yung tatlong tuldok sa tabi, pindutin mo yun. May nakalagay doon na share. Pindutin mo yung share. Tapos copy link. May copy link na pag pindot mo nung share, may lalabas din na copy link. Pindutin mo yung copy link. Tapos pindutin mo na yung video, yung live ko. Yan. Tapos pindutin ka dito sa public chat. Dito sa public chat, i-press mo lang ng medyo matagal. Dito, press mo lang para ma-copy paste. Dan Sukli Tubig Danon po from Kinday. Butong Matig 10, okay na po dyan sa September. Okay na po dyan, September 18, 2021. Yan kasi pinambakas mo. Kaya yan din pinanood ko. Ikapit mo kasi main mo. Sa pagbabakas, total. Nakalapag naman yung ninja mo kay host. Gunner. Oh, pag ang gamit nyo ninja, ibalik nyo naman yung menu mga kaibigan. Kasi panglalamang sa tao yan kaibigan eh. Pag yung mga gumagamit ng ninja na hindi binabalik yung main. Panglalamang sa isang vlogger yan mga kaibigan. Ako pag ninja ang gamit ko, pag nagbaka sa akin yung main, binabalik ko pa rin yung main ko. Huwag po tayo maglamangan. Hindi po tayo asinso pag ganyan. Pag nanglalamang tayo, hindi po tayo asinso mga kaibigan. Maniwala kayo. Pag manglamang ka ng tao, hindi kayo asinso. Kaya walang lamangan mga kaibigan. Tulungan po tayo dito, tulungan. Hindi lamangan, tulungan. Unang bisita ko dito from Rosa Busi. Oo nga, kumusta kayo? Kumusta kayo from Rosa Busi? Dami ko na naman binasa eh. Sino kaaway mga idol ha? Wala akong kaaway, pinapaliwanagan ko lang. Tunying 1020 na ako. Harang, silent ito, tambay sa'yo. Oo, nakita ko nga, okay na yan.
Ate Pel Hong Kong. Nag 1.2 ko. Na ako kuya, sana di malagas. Wala, hindi na malalagas yan. Akong bahala dyan pag naglagas. Palitan ko naman si Manoy Katsukaran. Kay Jake Morales naman tayo, Jake Morales. Dami ko na naman di nabasa oh. Sorry. Rosel, punta ka sa video mo, share mo. Then copy link. Ayun o, punta ka lang sa video mo, tapos copy link. Welcome to Danceable Train and Boats. Welcome kayong lahat. Welcome kayong lahat sa aking body na si Danceable Train and Boats. Kaya papasyal naman. Ito ako, nahirapan ako. Shobing nag-drop ng bahay. Regine Lauyon. Dana daw. Kay Manny si Ram Katsukaran. OFW Manti Pangarap. Si Ram Dan. Bigi-bigi si OFW Manti Pangarap. Pati Merlisa nag-drop ng bahay. Tunying, 1.2 na ako. Harang, silent ito. Tambay sa'yo from Pel Hong Kong. Ano TV, tamsak na po ma'am. Full package with bakas from Orly TV channel. Baba ka na bahay, Ate Pel Hong Kong. Yan o TV, tamsak na po ma'am. Full package with bakas. Sabi naman yung Orly TV channel. Pel Hong Kong nag-drop bigi-bigi. Si Ram Katsukaran, Analos. Dan, full pack na po sa bahay mo, sabi ni Jake Morales. Wala na yata si Manny si Ram. Bayan niyo, magbakas na kayo. Mega love shoutout, Jake Morales and Manny Orly. Sabi ni Ate Meralisa. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Orly TV channel. Jano TV. Dan, tamsak na po ma'am, full package with bakas. Kuya Steve Vlog, nagbigi-bigi. Showbeam, nag-drop ng bahay. Si Daddy Mario, bahay ko, from Pel Hong Kong. Si Daddy Mario, bahay ko, from Pel Hong Kong. Pakibaba po ng bahay, kaibigan, Pel Hong Kong. Para masilip. Roselva niya, nag-drop ng bahay. Bonday Bien, Bigi-Bigi, OFW Manti Pangarap, Ename Jimenez. Kenda Tamsakdan, full package with bakas, from Manny Orly TV channel. Hello, Mami Rally sa channel, sabi ni Manny Orly. I'm back host from Ame Jimenez. Tamsak Idol Tonying from Kuya Steve Vlog. Ate Merlisa nagbigi-bigi, last birth last, nag-drop ng bahay. Tamsak kaibigan from Nicky Neri Vlog. Salamat kaibigan Ricky Neri. Kuya Steve Vlog, nag-drop ng bahay. Main bakas, main sukli po, from Showbeam. Mega love shoutout Merlisa, sabi nila kaibigan Ricky Neri. Ame Jimenez ng drop ng bahay. Meralisa, pula-vlog, premiere ko now. Thanks. Sige po, bye kung ano. Ate Meralisa. Ame Jimenez man tayo, Ame Jimenez. Host, nandito si Idol Dong Vlog. Nagbablog dito sa Palengke. Nandito siya ngayon, from Buto mo, Tig-10. Ay, magkakakilala ba kayo yan? Buto mo? Mabait yan. Mega love shoutout sa Ricky from Meralisa channel. Sis Meralisa, tusok na. Jake Morales, log, sorry ha. Tingnan mo yung comment ko sa'yo related sa video mo. Pero yung comment mo sa akin, hello my new friend, keep safe and God bless. #Tunying. Yan o, kaibigan Jake Morales o. Premier na siya, Ate Meralisa o. Jake Morales, ayusin mo daw yung comment mo, sabi niya ni Rosilwan niya o.
Sino ka away mo, idol? Wala. Gandang araw sa inyo lahat from Rosa Bixi. Tubig Danaw channel. Danay sa'yo. God bless from Jit Morales. Pel Hong Kong. Nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo from Rochelle Wanya. To, magaling magpagdikitan si kaibigan Rochelle Wanya, oh. Balikan niyo naman ang tamang bakas si kaibigan Rochelle Wanya. Si Showbeam, magagaling yan makipagdikitan. Kasi ayaw nilang nagpapagod lang eh. Kaya ayusin naman natin mga kaibigan. Rochelle Dugad, Dagudog, Kilap. Ang hirap naman basahin ang pangalan nito. Yan, ipit ko nga muna to siya, no. Kanina pa to nagipagdikitan, no. Wala yatang bumabalik. Ano naman dyan, no, kay Kilap. Dami niyang itik, oh. Yan, ang unang dikit, oh, kaibigan Kilap, oh. Ang short naman ng video mo. Haba-haba mo konti, mga 1 minute. Ayan, oh, kalimbang all na, kaibigan Kilap. Oh, pangalawang dikit, oh. Oh, kalimbang all, like number 4. John Sirdan Adriano, OTW sa nakapin. Ay. Pangatlo, kaibigan Kilap, oh, pangatlo. Pangatlong dikit, oh, pangatlong dikit. Pangatlong ayuda ko sa ito, pangatlong ayuda. Yan, oh. Kalimbang ulit yan. Pang-apat. Napunta naman dun. Kaya mong itik, ah. Silipin ko nga yan si Tubig Danom. Busy kasi ako kaya di ko makadikitan kung sino lang yon. Madikitan ko siyang binababaan ko ng bahay from OFW Munting Pangarap. Dating dikit siya nakapinigan from Showbeam. Okay. Showbeam na drop ng bahay. Mega love shout out host Miralisa channel from Jake Morales. Tubig Danom, tama sa akin, daming sukli. Tama sa akin, daming sukli, puro ninja at walang laman. Awan ng Diyos, kinabukasan, ubos, from Tubig Danom. Ibalik naman po yung main, mga kaibigan. Pag ninja po yung gamit nyo, ibalik nyo po yung main nyo, mga kaibigan, para hindi naman tayo, ano. Harang from Jan Sirdan Adriano. Bonday Binar ng bigi-bigi lang ako, idol, ha? Okay, no problem.
Mega love shoutout sa 1600 viewers. Boto mo tig 10 nag-drop ng bahay. And Rochelle Wanya ay Rochelle Dungadog kilap. Si Master nagbigi-bigi. OFW man di pangarap. Nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo from Rochelle Wanya. Tama sa ka-idol from si Master nag-drop ng bahay and Rosa Vicky. Magandang araw po sa lahat from Jan Sirdan Adriano. Oh, medyo magkalapit lang kami ng bahay house ni Buto mo tig 10. Email Pingan nagbigi-bigi. Jana TV, dandikit na sa special di mo. Happy birthday, pasukli po. From Tubig Danom. Si Master, Rosa Bixi, Dan pasukli. Sabi ni si Master. Tubig Danom channel. Dan po sabi ni OFW Munting Pangarap. Pabalik. Mega love shoutout, Daddy Pelex. From Email Pingan channel. Nag-iwan ako ng bakas para mabalikan ko po kayo. Salamat from Rosa Vicky. Tubig Danom nag-drop ng bahay. OFW, OTW sa nakapin. OFW na pati. From Janser Dan, Rosa Vicky nag-drop ng bahay. Jake Morales. Dan, sabi ni Rochelle Dunganog, kilap-kilap. Rochelle Wanya, hashtag Janser Dan Adriano. Dating dikit na po. Sabi ni Rochelle Wanya, Rosa Vicky nagbigi-bigi. Rosa Vicky. Rochelle Wanya, si Master, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo, Lods. From Rochelle Wanya. Rosa Vicky nag-drop ng bahay. Si Master TV nag-drop ng bahay. Rochelle, bababahay, sabi ni si Master. Rochelle, dungadong kilap-kilap. Dan, pulpak po sa bahay mo. Sa tamarind, nakinain nyo. From Jake Morales. Rosa Vicky nag-drop ng bahay. Rosa Vicky, o isa. Kaibigan Rosa. Isang ayuda o. Like number 67. Kalimbangol o. Pangalawa. Kaibigan Rosa Vicky. Vicky ba ang basa dyan o? Like number 67. 68 na pala yun, 68. Pangatlo. O, pangatlo. Pang-apat. O, kalimbangol o. 70 na, 70 like 70. Panoorin ko lang to ha, paano mga rabbit mo. Napanood ko na to dati, napanood ko na yan, pero panoorin ko pa rin. Madeline Taberto, Dan, sabi ni Rochelle Dungadog kilap-kilap. Thank house. Sa mga pumunta from Ate Miralisa Channel, Harang. Jake Morales, nag-grab ng bahay ng Rochelle Wanya. Tubig Danom, si Master. Humana sa sending og shipping. Sa MB, Akumenta, Nemo, Pasukli, Dibay. From Tubig Danom Channel. Transfer number 51 from Ate Grace Laurente. Rochelle Wanya, puntahan po kita, sabi ni Jelser Dan Adriano. Harang from Ate Grace Laurenti. Good morning sa lahat from Ate Grace. Rochelle Wanya, Dan, my friend, thank you. At mega love shoutout sa inyong lahat from Ate Grace Laurenti. Pinapanood ko lang itong ano mo ha. 8 minutes, pero ayos lang yan. Pareha sa 8 minutes, 8 minutes. Ito hindi na nagpapakita oh. Pero pinapanood ko yan, pati dito, pinapanood ko 4. Makatulong sa banana, makatulong sa watch hour. Rochelle Dan Idol from si Master, pabalik naman, sabi ni si Master.
Pamain. D8, 50% off. Hindi effective, Kuya Tunying, ang ginawa natin kagabi, ha? Bakit? Sabi ko sa iyo, ang kulit mo kasi. Baba ka bahay, bay, tubig na lang, sabi ni si Master. Showbeam, nagdarap ng bahay. Bumalik sa dati. Paano yan, babaklasing ko ulit? Baklasing ko ulit, Ate Grace. Baklasing ko ulit, Ate Grace. Dahil po sa nakabin, sabi ni Jester Dan Adriano. Sa nakapin, tapos yan naman, oh. Pinaman natin itong si Rosa Vicky. Ano bang tamang basa dyan? Bakit? V-I-C-C-I. Vicky, di ba? Magandang araw kaibigan from James Jan Alejeron Pinoy TV. Salamat. Tamsakdan from James Jan Alejeron Pinoy. Tubig na nag-drop ng bahay si Master. Tubig na pala. Di pa napipin. Hashtag Miralyn Saner. Reply na lang po. Nalate ako. Reply na lang po. Nalate ako. Habaharang mo ate. From Jan Sirdan Adriano. Si Master Dan, sabi ni Buto mo. Rochelle Dungadong kilap-kilap. Si Master Dan. Buto mo tig-10, nag-drop ng bahay. Ano, Ate Grace? Baklasing ko ba ulit? Baklasing ko? Hashtag Buto mo tig-10. 7 minuto lang pinanood kulod sa kay Cherry from Rochelle Wanya. Hashtag Rochelle Dagudug, kilap-kilap. Dan sa mga pato mo, kumakain ng kuhol. Ate Meralisa, tingnan mo muna yung premiere ko mamaya para makita mo yun. Ay, wag na lang. Wag na lang ba? Paano yun, nalagas? Di, manonood na lang ako para ibalik. Manonood ako may gabi para ibalik. Sabi ko sa iyo, hindi effective yung yung tamsak dikit. Kalimbang all, hindi effective yun, kalimbang all. Sa mga nandito po, sinubukan po namin yung kalimbang all, pero hindi pala effective yun. Kaya, huwag kayong masanay dun sa kalimbang all, hindi effective yun, lagas pa rin yun. Kasi lahat po ng banana ko, idinikit ko yan lahat kagabi kay Ate Grace. Idinikit ko lahat. Ilan ba dinikit ko, Ate Grace? 5. 13 yata. 13, 14. 14 kalimbang lang lahat. Trinay nga namin try. Kalimbang lang lahat. Pero wala, lagas pala. Rochelle Wanya, nag-grab ng bahay. Hi there. AM, here to support you. Thumbs up from Sages at Bahrain. Okay, no problem my friend. Sages at Bahrain. Please drop your link. Kaibigan, Sages at Bahrain, baba ng bahay para may pin. Salamat Idol Rochelle Wanya. Dan nood ng video din sa'yo. From Boto mo tag-10. Tubig Danom. Dan Sugliser, Idol from Seamaster. Bisita na lang para ibalik. 13 lang. 13 nga pala. 13. Dahil ilan ba yun? 55. 55 naging 60 tapos naging 68. 38 nga. 38. Salamat mga bay from Tubig Danom Channel. Jake Morales nag-drop ng bay and Rosa Vicky. Boto mo dating dikit tamsakdan sa aso ni Hayahay. OFW. Munting pangarap ng bigi-bigi. Sages at Bahrain, nag-drop ng bahay.
Dito naman tayo kay ano, CG Satbarin. Pakay ano naman kay CG Satbarin. Wala na tayo magagawa sa lagas from Showbeam. Hindi. Yung ginawa kasi namin Igan kagabi, ano lang namin anong tawag nga Ate Grace? Ano sabi ni Ate Grace kagabi? Eksperimento. Eksperimento lang namin. Lahat ng saging ko, dinikit ko sa kanya, kalimbang ul lang lahat, kalimbang ul. Ay, yung pala pangit pala yun, pangit. Yun, tapos na, kaibigan Rosa Vicky, tapos na, Pangit pala yung kalimbang ul na yun. Di talaga dumidikit yung kalimbang ul. La pala silbi ninja house. Hindi, may silbi ang ninja. Basta pag kalimbang ul, walang silbi ang ninja. Pero pag pinanood mo yung ninja mo, pinanood mo sa video, tapusin mo yung video, sigurado didikit yan. Magiging may silbi yan. Ang gagawin mo, panunuorin mo siya ulit. Panuorin mo siya ulit para idikit, para ibalik ni YouTube. Kaya dapat sa mga ninjang gumagamit ng ninja, manood po, manood. Na-experiment na namin ni Ate Grace Lorente. Pag ninja talaga na hindi pinapanood kalimbang ul, lagas yan. Kaya makikisuya ako sa mga ninja. Pag ninja gamit nyo, makikisuya ako. Manood po kayo ng video. Pero may paraan naman doon, may paraan. Ang gagawin mo, papanoorin mo ngayon yung video ni Ate Grace. Papanoorin ko muna mamaya. Papanoorin ko ulit mamaya kung magdagdag ulit. Oo nga, pagtingin ko ay ng umaga, bumalik sa 5.5 ha. Boto mo, Dan Pulpak. Di natin kontrolado yan from Showbeam. Oo, si YouTube nakakalam yan. Pag gustong idikit ng YouTube, didikit yan. Si Master, nag-drop ng bahay OTW sa nakapin. Pa-drop po ulit ng bahay from Kinda A. Ay, okay. Ipipin kita mamaya, Kinda A. Pagkatapos ni CG Satbarin. Salamat si Master TV from Butong Mutig 10. Thank host from CG at Bahrain. Butong Mutig 10, okay lang yan, ninja. Kung lagi ka naman active, okay lang. Basta yung IP niya, iba sa main mo. Oo, tama yun, tama yun. Oo. Ayos yan, ng mga ninja, okay yan. Basta laging active. Ipanunod mo rin ng video, katulad ng mga nandito. May ninja ako dito, ninja to. Pinapanood ko yung mga video nagpa-pop up dito. Kaya legit yan. Pero kagabi, in-experiment lang namin na yung ninja. Try nga natin, Kuya Tunying, sabi ni Ate Grace Lorente. Try nga natin na kalimbang ul lang, kalimbang ul. Yan, wala pala, walang kwenta. Gamit ka kasi ng backup account, kaibigan CJ. Tinuturuan kasi kita, ayaw mong maniwala kasi. Dapat pala, tig main to main. Hindi okay lang main to main, kaibigan. Kaibigan, Butong Mutig 10. Kaya di ba yan, di ba yung Butong Mutig 10 is ano yan? Ninja mo yan, di ba ninja? Ninja mo yan. Ngayon kung yan ang ipang didikit mo, kaibigan, Butong Mutig 10, yung lahat ng pupuntahan mong link, panuurin mo yung video na binaba nila. Para dumikit yung ninja mo. Ngayon, ipapaliwanag ko na dito kasi na-experiment na namin na ang ninja, pag didikit ang ninja na kalimbang ul lang, walang kwenta. Kaya dapat pag ninja ang gamit nyo, may kisuya ko, panuurin nyo po yung buo. Kung ayaw nyo pong malagas ng ninja nyo, at kawawa naman yung didikitan nyo. Kaya may kisuya ko, pag ninja po ang gamit nyo, pakipanood po ng buo yung link na pupuntahan nyo para makatulong naman kayo dun sa sa nagbaba ng link. Kawawa naman yung pupuntahan yung link, yung pupuntahan yung bahay. Sinubukan na namin lahat ng experiment from Showbeam. Kaya nga
Kagabi nagsubok din kami sa ganyan. Kalimbang all lang, kalimbang all. Pero wala, lagas din pala talaga. Pero ang gagawin ko, panonoodin ko na lang siya ulit. Kay Ate Grace, para magdikit siya na magdikit. Yan o, si Shubim, si Igan. Dami ng experiment yan, Igan. Pero talagang may lagas talaga. Pero ibabalik din naman ni YouTube yan. Rosa Vicky Dan, from Rosel, dungadong kilap-kilap. Binabalik-balikan mo yung dinidikitan mo para dikit na dikit. Oo, panoorin mo yung mga dinikitan mo para dikit na dikit, para hindi mo baklas. Pero kung minsan ka lang naman manonood, dito ka lang manonood sa pagkikipagdikitan. No. Manonood ka lang ngayon sa pagkikipagdikitan mo, di ba? Tapos sa mga susunod na upload niya, hindi mo naman panonoorin, babaklasin ka pa rin kahit may nang gamit mo. Kaya dapat, yung mga nakasubscribe sa inyo, mga nakasubscribe sa inyong bahay, dapat panoorin nyo rin yung video para hindi malalagas. Gang 3 minuto ako manood bago magdikit host, kaya matagal ako makabalik. From buto mo tag 10. Sige lang po, salamat from Kinda A. Kahapon, subscriber 183, now 159. Dinalagasan nga ng 60. 24 ang lagas sa'yo, kaibigan si Jet Bahrain. Gamit ka ng backup account, kaibigan si Jet Bahrain. Diba kagabi nagkaanuhan tayo, kaibigan si Jet Bahrain. Gamit ka ng backup account mo para kaunti lang ang lagas mo. Basta ang gawin mo lang, ang backup account mo is panoorin mo ng mabuti. Para hindi malagas naman yung gagawin ng backup account. Hindi pandaraya yon, kaibigan. Dating dikit sa nakapin, sabi ni Rosa Vicky. Si Master, nag-drop ng bahay. Bunday, from Nini si Zero. May galap shoutout, my friend, Nini si Zero. Sa nakapin tayo kay si Jet Bahrain. Dikitan ko nga si Jet Bahrain. Ito si Jet Bahrain, oh. 62 ka naman, 62. May dumikit na, oh. Yan, idikit ko, kaibigan si Jet Bahrain, oh. Idikit ko. Papanoorin ko, hindi mahalagas to. Papanoorin ko. Panoorin ko yung video mo na yan. Papanood ko para hindi malagas. Kano kalimbang ulo? 2. Hindi malalagas to kasi tig-iisang cellphone to eh. O, 3. Patatlo na, patatlo. Pang-apat. Kaibigan si Jet Bahrain. Panglima. Si Jet Bahrain o panglima. Ipanood ko lang para hindi malagas. $62, 67 nga na, 67. 167. O, 167 na nga, o. Next natin siya, no, Nini si Zero, ha. Manoy, kadating ko lang, kita ko si Buto mo. Nanood sa'yo, bro. Oo nga, nag-PM sa akin, Manoy. Nag-comment si Buto mo. O, so ano ba yung ninja? Backup account.
Halimbawa, may isa kang cellphone na ganito. Ito yung main mo. Tapos may cellphone kang isa. Yun ang gamitin mong pang ano muna, pangpunta sa live. Gawan mo rin ang isang YouTube channel. Isang YouTube channel din, kaibigan. Annalyn Victorino, katulad nito. O, lahat may channel to. May channel to lahat. May channel lahat. Yun ang sinasabing backup account. Isa lang CP ko. Yun, patay tayo dyan. Pwede naman gumawa dyan. Pwede naman gumawa dyan sa isang CP. Kaso ang problema nun, magkakapareho ng IP address. Baka hindi maging legit. Dami ko na mababasahin, no? Ninja man or main, dapat ipanood bago idikit para siguradong dikit. Unfair naman sa mga dumidikit ng tama kung dikit kalimbang lang. Oo nga basta pag ninja man or main, panood po natin yan. Para katulad po nito, katulad nito. Pag may pagdikitan kayo, ganyan, panoorin nyo para mas maganda. Saglit lang naman, hindi naman magtatagal yan, 3 minutes lang. Matagal ba yung 3 minutes? Saglit lang naman yung 3 minutes, ha. Para at least hindi naman nalalagas. Nini si Zero nag-drop the link. Yan, palit ko muna si Nini si Zero, ha. Palit ko muna si Nini si Zero. Mabait din niya si Nini si Zero. Taga ano yan? Taga... Ano nga bang bansa to? Yung magaling sa soccer. Rochelle Dagudog, kilap-kilap. Nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo, sabi ni Rosilwan niya. Mag-iwan lang ng bakas, balikan ko kayo po, sabi ni Rosa Becky. Shobim nag-grab ng bahay, Rosilwan niya. Si Master TV, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo, from Rosilwan niya. CNS Vlog PH, 56 thumbs up, Mali Tunying from CNS. Sino tong CNS Vlog? Baba ng bahay, kaibigan CNS Vlog. Thumbs up from CJ sa Bahrain. Ngayon ka lang ba nag-thumbs up, kaibigang CJ sa Bahrain. Host Mabalin, isampay yung kalapaw ko. Win, sige, isarunukan tubig na naon. Salamat, nag-benchit ka. Sige. Ikabil mo tayo, isampay ko tiba mo. Ikawit kon, sige. Sumarano ka kinini si Zero, sumarunukan. Sorry. Salamat at nag-mention ka, salamat. Yan po maganda kung di pa po kayo napipin, sabihin nyo sa host, pakipin naman po. Ganon, huwag kayo mahiya kasi hindi naman magagalit si host Siyempre, nakalimutan din ni host. Maliban lang kung suplado yung host yan, baka pagalitan kayo. Pero hindi naman suplado si host. Kanina si Zero. Salamat sa kaibigan tubig na naman. Ay, nakasubscribe na nga pala. Naayudahan ko na nga pala to si Sorry my friend, Nini si Zero. The all backup cellphone is done. Subscribe to your channel last month. Sa tayo? Sa nakapin. Ate Grace, bigi. And si Gisat Bahrain, host. Love, sabi ni Seji at Bahrain. Love na ba ngayon, Ate Seji at Bahrain? Love mo na si Tunying. Nag-love shoutout sa 25 viewers. Salamat naman, salamat. Rosa Bigay, nag-drop ng bahay, si Master TV. Showbeam Dan, full pack sa premiere mo, sabi ni si Master. Tubig din ng channel, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo from Rochelle Wanya. Kanina pa ako dikit sa'yo, idol, from si Master.
Mega love shoutout po sa lahat from CNS Vlog PH. OTW po sa nakapin, sabi ni Jan Serdan. Isa lang CP ko from CGS at Bahrain. Pwede yan, gawa mo na lang yan. Gawa mo na lang yung ano. Yung isang cellphone mo, gawin mong dalawang channel yan. Pwede yan, pwede. Si Master nag-drop ng bahay. Si Master on the road from Showbeam. Salamat Rosel. Sure balik ako, mangisda pa lang from Tubig Danom. Oh, mamaya nyo nalang balikan. Mamaya nyo nalang balikan, basta may bakas, walang problema yan. Hindi naman siguro tayo magugulangan eh. Pag nakita nyo yung bakas, balikan nyo mamaya. Hindi ko po makita bakas mo mula kanina from Rosel Wanya. Sabi kay si Master. Jeff Morales ng grab ng bahay. Balikan ko kayo later po. 1 phone lang ngayon. Nasa work po. From Rossi Biki. CNS Vlog PH nagbigi-bigi. Tama, panoorin talaga para tulong na din sa WhatsApp or sa review nyo. From Ate Grace Lorente. Oh, di ko pa mabasa eh. Si Master, dating dikit. Samin ko sa'yo kapatid. Showbeam naman ngayon. Tubig na naman sa bahay mo. Pagibaba. Tubig na naman. Pagibaba ng bahay. Pagibaba. Tubig na naman. Tubig na naman. Pagibaba. Wala na sa bakrid ko. Wala na sa bakrid. Pagibaba. Kaibigan. Tubig na naman. Pag-isuyo. May isuyo. Wala na ako sa bakrid o, wala o, layo. Yun, ito na pala, wag na. Kaya tubig danom tayo, tubig danom. Isa, tubig danom o isa. Ano ka palang pala oh. Yun oh, grade 7 na to. Hindi na bababa to sa grade 7 oh. Oh, 700 ka na, 700. Pakidikit naman kay Tubig Danaw mga kaibigan. Oh, may dumikit ng isa oh. 700 to, 700 to na. $702. Oh, 703. 703. Sige po. Salamat, Rochelle Wanya. Light number 60. Ay, 59. Ito ba oh. Pang-apat to, pang-apat. $703 ka na, $704 na to, pang $704. Panoorin ko lang, may ads ka na, may ads. Three minutes watch lagi from Rochelle, dungadong kilap-kilap po. Ate Marilisa, nag-edit na ako. Kalamansi challenge, ha. Idol, sikat ka na po ha. Sikat na ba, sikat? Grabe ka naman, kaibigan Master Chito Loto. Babainti nga lang yung aking viewers oh. Wala pa sa kalahati. Wala pa sa kalahati ng ano mo, samantalang ikaw 400 plus. Pag naging 400 plus, ang aking viewers, Master Chito Loto, saka mo sabihin na sikat na si kaibigan mong Tanyeng.
Wala pa sa ano, sa butal tong ano, what, viewers ko. O, 22 pa lang, o 22. Ikaw nga, 450, o di wala pa sa kalahati ng butal. Ilipat mo naman yung ano, lahat ng viewers mo dito, kaibigan Master Chito Loto. Kahit 100 lang na viewers, Master Chito Loto. Para maging 123 to, maging 123. Master Chito Loto kahit 100 viewers mo lang. Si Gisette pa rin, nag-drop ng bahay. CNN Vlog PH ang bigi-bigi. Sige Grace, di ko pa nagawa. Si Master TV, Bibi Mascarados Vlog, Dan Idol, sabi ni si Master. Grace Laurenti Channel, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo, Tip. 7 minuto lang, ti ha, from Rosel Wanya. Baba ka ulit bahay mo, Idol Rosel Wanya. Hello from Tita Vlog. Salamat si Master, OTWC Idol from Biba Mascarados Vlog. Sige po. Salamat Rosel, balikan kita, tapusin ko lang edit ko from Ate Grace Laurente. Salamat po, Rosel Wanya, si Master. Dan na daw siya si Rosel Wanya. Dan sa nakapin from Rosie Vicky. Tamsak Tuso from Ortribon Style. Hello po, help naman po sana ako. 50 na lang po, mag-grade 5 na po from Ortribon. Sige, padikita naman si Ortribon. Four minutes, kaibigan. Tubig na ng 4 minutes. Padikit naman kayo, Ortribon. 5 na lang. Sige, ako na bahala dyan, Ortribon. Ako na bahala dyan, Ortribon. Hintayin ko lang itong matapos, oh. Nanonood kasi, nanonood. Ako na bahala dyan sa 5. Nanonood kasi. Ha? Pakidikit naman po si Ortribon. Rosa Vicky, nag-drop ng bahay, NCNS Vlog. Pala-vlog mga idol, tamang bakas lang para mabalikan. Salamat. Mega love shoutout sa 2,400 viewers. Busy ang idol ko. God bless. Sa'yo idol from Master Chito Loto. God bless din kaibigan Master Chito Loto. Ilipat mo yung 100 viewers mo dito sa akin ha, kaibigan Master Chito Loto ha. Tubig ganun, dikit na ako. Dati pa, from CGZ Bahrain. Si Master TV, dan na rin ako sa'yo idol. Meron yung baka sa main ko. Pang 817 ako sa'yo. Salamat. Sabi ni Viva Mascarados kay si Master. Viva Mascarados yung grab ng bahay. Pakikita naman si Master. Ay si Viva Mascarados. Si Gisette Bahrain. Nag-iwan ako ng baka sa bahay mo. Sabi ni Rosilwa niya. Mega love shoutout sa $27 million. $1 million na hindi na 100. Anali Victorino, nagbigi-bigi. Host, like po. Drop nga po ako ulit ng link nang gusto nyo donate. Host, drop po. Like. Host, like po. Padrop nga po ulit ng link nang gusto nyo i-donate yung 100 watts hour po. Sige. Diyan sa ibaba ni Pax Max, kaibigan Miss Lynn. Nandito ba kay Tubig Danom eh? Yan sa ibaba ni Pax Max, kaibigan Miss Lynn. Diyan na lang po pakibigay yung 100 watts hour. May jacket ka na kaibigan, GPT. Marino Moto Vlog.
Natabunan na po kasi from Mislin Espanyola. Idol, next mag-LS ka. Akyat sa'yo from Master Chito Loto. Sige, sige kaibigan Master Loto kung akyat ka. Salamat ng marami at ikinagagal ako na akyat ka sa aking live stream, kaibigang Master Chito Loto. Tapos, kaibigan Master Chito Loto, yung lahat ng viewers mo, puntay mo sa akin ha. Kaibigan Master Chito Loto ha. Sige, next LS ko, gagamit ako ng StreamYard para makaakyat ka. Para lahat ng viewers mo, makita ko dito sa akin live stream. Next, usapan natin to ha, kaibigan idol, Master Chito Loto ha. Sunod na LS ko, paakyatin kita, gagamit ako ng StreamYard. Para tingnan natin kung yung lahat ng viewers mo na 400 plus, 450, 500, may umakyat sa akin. Usapan natin yan, kaibigan idol, Master Chito Loto ha. Padrap po namin channel niya, Puser Maksamo. O, nandiyan na. Rochelle 1 niya. Pinanood ko ulit. 2 minutes idol, nag-iwan din ako ng bakas from si Master. Rosie Vicky nag-drop ng bahay. Yan, tapos na tubig na nam, tapos na. Nandito na sa ibang planeta. Nasa live na, sino kaya tong live na to? Don't worry sa mga dumikit sa akin, may sukli kayo, sure yun, from CJ Satmarin. Oo, kasi main yung gamit ni CJ Satmarin eh. Babalik talaga yan, babalik. Oh, suot muna ako, may gagawin pa. Maraming salamat po from Buto Mutig 10. Tubig yan ang channel, Dan, from Rochelle, Dungadong Kilap-Kilap. CJ Satmarin, nag-drop ng bahay. Si Master, nag-drop ng bahay. O, Tribal Style, nag-iwan ako ng bahay. Nagbaka sa bahay mo. Tusok host from GPT. Marino Motovlog. Rosa Vicky nag-drop ng bahay. GPT Marino Motovlog nagbigi-bigi. Rosilva niya nag-drop ng bahay. Para mamigyan ko na po ng WhatsApp from Mislin Espanyola. O nandiyan na yung binaba ni Pax Max. GPT Motovlog nag-drop ng bahay. Rosel Dungadong Kilap-Kilap nag-drop ng bahay. NC Master. Bigi-bigi si GPT. Rosie Vicky dating dikit po from Manay James Jan Alahirong Pinoy. Si Master, yung comment ko sa iyo related sa bangka na ginamit, na ginagawa ninyo, tapos yung comment mo sa akin, sending full support, idol. Asan yung comment ko sa video ko? Asan yung comment mo sa video ko? Wag na magsasabi ng kaibigan, wag na kayong matuto diyan sa sending my full support, idol. Spam kasi yan eh. Kahit maiksi lang, basta related sa video, mas maganda pa. Ayusin naman po natin mga kaibigan. Kawawa naman yung mga nagdidikit ng ng sapat. Rosilwa niya, nag-drop ng bahay, Premier. Sino nga ba yung susunod kanina? Tubig Danom, sino kasunod kay Tubig Danom? O sige, ano man itong Premier ni GPT. GPT, Premier tayo, Premier. Ito na nga lang. Hindi ko makita yung Pax Max. Teka lang, Miss Lynn, teka lang, ito na lang.
Ayan yung binaba ni Pax Biloria. Yan yung binaba ni Pax Biloria, kaibigan Miss Lina. May damit ka na pong TV official. Kois Ritz. Mega love shoutout, may damit ka na rin, Kois Ritz. Good morning, Os. Dantang sa kinarang, indikit na. Kita boss from Kois Ritz. Christy 2684. Hello idol from Christy 2684. Marami tayong bago, marami tayong bago. Kati ng ilong ko. Alright. Good morning from Leeds Cooking Vlog. Harang Rubo from Kois Ritz. Leeds Cooking Vlog, tamsak. Sure idol, yung mga supporters ko sana makapasok para dito ako magbigay. Sure idol, yung mga supporter ko sana makapasok para dito ako magbibigay ng live stream mo. Alright, sige kaibigan Master Chito Loto. Sige. Salamat. Bukas, idol Master Chito Luto, bukas wala akong live stream. Every other day. Sa Biyernes ulit ang live stream ko, sa Biyernes ulit. Kaya sa Biyernes, abangan mo ko sa Friday. Kaibigan Master Chito Luto. Hindi ganun kung anong oras ka mo, kung anong araw mo gusto. Or kung anong araw mo gusto, kaibigan Master Chito Luto. Basta every other day ako nagla-live stream, kaibigan Master Chito Luto, idol. Try natin. Basta Friday ang sunod na LS ko. Tapos Friday, Sunday ulit. Bigyan ko lang Os from Leeds Cooking. Rachel, subs done. From Sigis at Bahrain. Leeds Cooking, nagbigi-bigi. Rosel, noted po. From Islin. Good morning, host. Dan Tamsak, Inharang, indikit na kita boss. From Kois Ritz. Walang Pax Max host, di makita. Tama po, thematic na yan. From Islin Espanyola. Salamat. Harang Manoy, dito lang ako nood. From Arnel Anali Victorino. Juliet Mukbang. Bigi in Kois Ritz. Manoy, Dandigate, Tubig Danom, channel, pang 705 na ako. Sa bahay niyo, nag-iwan ako ng baka. Salamat. From CNN Vlog. Hi po, Ma'am Islin. Number Dong Vlogs. Salamat host from GPT. Marimoto Vlog. Jolie Dilatore, nagbigi-bigi. Tamsakdan from Janelle TV. Miss Lynn, wala pa host. Meron na nandiyan na. Walang Pax Max po na nag-drop. Host, mega love shoutout from I'm Prini. Pong TV official. Hello po kuya from Pong TV. Type mo lang po channel. Ako na pumaghanap. Di nandiyan na. Ayan o, Pax Max o. Manny Tunying, good morning po from Manny Christ, follower. Noted po from Miss Lynn Espanyola, Tamsakdan from I'm Prini. Rosie Vicky, nag-drop ng bahay. GPT. Bigi. Kuya Rich, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo from Rochelle Wanya. Dan, sabi ni Rochelle, dungadong kilap-kilap. Jolie Twil Dilatore, nagbigi-bigi, Data Vlog. Hello Miss Lynn. Hello everyone from Pax River Boss Crop. Yun, mega love shoutout my friend Pax River Boss Crop. Di ba mas grados nag-grab ng bahay, GPT. Marino Moto, vlog. Nagbigi-bigi, Juliet Mukbang, nag-grab ng bahay. Dami na naman. Rochelle Wanya, dadigit. Nasa Mayot Talk. Mo, pasukli po. Pax River Boss Crop, nag-drop ng bahay. GPT Marina TV Vlog. Nagbigi-bigi Rochelle Wanya, Basil Dagudog, kilap-kilap. Maraming salamat po sa comment mo. Masarap basahin. From Rochelle Wanya. Yun, thank you naman. Ganda ng comment daw ni Rochelle Dagudog, kilap-kilap. Manny Christ Parwell, nag-drop ng bahay. NCG at Bahrain. And Pax River Boss Crop. Juliet Mukbang and GPT, nagbigi-bigi. Jake Morales, nag-drop ng bahay. Manay Cres, follower, Manay Dong, tinatawag si Manay Dong. Juliet 12 Dilatore, bigi-bigi. Harang from Jake Morales.
Rochelle Wanya nag-grab ng bahay and Juliet Mukbang. CNS Vlog, Biggie Biggie and GPT, Espenta. Po thumbs up from Espenta, my friend Espenta. Checkpoint ulit from Jack Morales. Just bless you host from Tunyi Maksam. Hashtag Tunyi Maksam from Espenta. Thank you my friend Espenta, thank you. Changes ba rin nag-grab ng bahay in Pax Rebel Boss Crap. Nasa harang pa ang haba from the Childes Vlog. My friend Pax Rebel Boss Crap, please don't drop twice your link. Just subscribe to other channel, my friend. My friend Rebel Boss Crap, don't wait. Just subscribe to other channel, my friend. Support each other, my friend. Support each other. My LSon, but I stay to host for you from Espenta. Yun, thank you very much, my friend Espenta. My beautiful friend Espenta. CNS Vlog, PS, nag-drop ng bahay. Rosel Wanya. Hashtag si Bahrain. Kanina ka pa nagdan, pero di ko makita ang bakas mo. Hindi daw makita ang bakas mo, kaibigan si Jibarin. Kay Rosel Wanya. Espenta, love, prayer, emoticon. I'm praying, nagbigi-bigi. Rosel Wanya, nag-drop na bahay. Hello, Espenta from Julie Dilatori. GPT, nagbigi-bigi. Rosa Bigi, nag-drop ng bahay. Rosel Duandog, kilap-kilap. GPT, Marinomoto Dan. CNS Vlog, PHW. Balikan kita, Rochelle. Nalito ako, hey, from Sages at Bahrain. Hello there, Juliet 12 Dilatori from Espenta. Chuchu Blessing. Nagalab siya totos from ACT. Rochelle OTW, sabi ni GPT. ACT Mix Channel, megalab shout out to all the house from ACT Mix Channel. Juliet Dilatori, Bigi-Bigi, and GPT. Richel Das Vlog, dito na po Kuya Tunying from Richel Das Vlog. Thumbs up at dan sa nakapin. Manoy, sa premiere niya po. Sa premiere tayo, premiere. GPT oh. Si Dini J pala to. Kala ko kung sino. Subscribe mo na sa'yo kaibigan ni J oh. Dini Joy. Subscribe ko na sa'yo isa ha. Hindi ko pipindutin yung join ha. Like number 74. Hindi ko na yan set reminder on oh. Hindi ko na pipindutin yung join ha kaibigan din ni Joy. Kala ko kung sino. Pangalawa. Pangalawa din ni Joy. Pangalawa. Sorry kung hindi ko pipindutin yung join button ha. Sorry. Set reminder on. Kasi wala akong pambayad. Sa join button. Pangatlo. Kaibigan din Joy. Like number 77 na oh. Pangatlo. Pang-apat, din ni Joy. Salamat at nakapasya ka, buti tinignan ko. $78 na, like 78. Lobat na itong isa, lobat na pang-ayuda kong isa. Teka, i-charge ko lang, baka makaabot pa oh.
Legit naman na yung aking dinikita ha. Puro tigi isang cellphone yan ha. Dito na po Kuya Tonye, sabi ni Richie Lels Vlog. Tamsak at dana sa nakapin, Manoy, sa premiere niya bro. Host from Spenta. Yes, yes, my friend Spenta. No problem, I'm here. Mega love shoutout and thank you very much sa 71 thumbs up. Kung TV official ang drop ng bahay, NR Landry Victorino, Jolip De La Torre nagbigi-bigi. Viva Mascarados Vlog, Rosie Pique, dana ako sa'yo idol. Meron yan bagas ng main ko, complete from Viva Mascarados. Christy 2684, bigi-bigi. Viva Mascarados ng drop ng bahay. Dito ba ako sa harang Manay, sabi ni Arnel Anali Victorino. Pelong kong nagbigi-bigi and Arnel Anali Victorino. Salamat tos from GPT. Marino Moto Vlog. Rosel Wanya, Sobs Dan Suklay, sabi ni JC sa Bahrain. Pelong kong nag-drop ng bahay. Feel my love, gala ka na ha ha ha. From Arnel Anali Victorino. Maraming salamat tos from GPT Marino TV, Marino Moto Vlog. CNS Vlog PH, palablab mga idol, tamsak bakas lang para mabalikan. Salamat Manoy from CNS. Sige, sunod na kita kaibigan. Kaya maskarado muna tayo. Sunod ko si CNS. Pinalitan na kita kaibigan din ni Jay ha. Viva Mascarados tayo, Viva Mascarados, pakisugod naman, pakisugod. Sunod ka, baba ka ng bahay, mamaya CNS ha. Kaibigan CNS, Manoy. 5 minutes lang, 5 minutes kay Mascarados. Tamsa kuya, from Ice Mix TV Vlog. Si Giat ba rin, nag-drop ng bahay, ay Ice Mix. Magayon, from Arnel Anali Victorino. Pasupport sa Charot. Premier ko idol, salamat, from GPT. Marino Moto Vlog. Mega love shoutout Willie Boy TV1. Mega love shoutout po sabi ni Willie Boy TV1. Hello Kuya Dong from Ice Mix TV Vlog. Si Giat Barry nag-drop ng bahay. Yes, kumusta ka na from Arnel Anali Victorino? Juliet 12 De La Torre nagbigi-bigi with love in care emoticon. Juliet De La Torre nagbaba ng bahay. Kain tayo Kuya Tonying, kagigising ko lang from Richard the Vlog. Sige, kain ka muna yan. Mega love siya to, host at sa lahat, sabi ni Willie Boy, TV01. Ice Mix TV Vlog ng drop ng bahay. Mega love siya to, Nico, andito ka pala. From Willie Boy, TV01. Guys, please, sub me, share my sukli. Mag-comment lang kayo sa video ko from Shady Sat Bahrain. Salamat mga ito niyo from CNS Vlog PH. Dong Vlog, mega love shoutout from Willie Boy. Okay ho, salamat host from GPT Marino Moto Vlog. Pasugod naman kayo no, kay Sinakapin, Mascarados. Dikit na ako dyan lahat. Sunod natin si CNS. Sunod si Ice Mix. Sunod si Willie Boy, magdikita na kayo hanggang di pa nakapin. Magdikita na po habang hindi pa nakapin. Mega love shoutout po sa 1600 viewers. May premiere mo na ba, no? Dini Joy? May premiere ka na, oh. May premiere na si Dini Joy, may premiere na. Si GPT Marino.
Salamat idol sa pagpin. Dito abang sa kanila. Suklian ko, mention lang mga idol. Main gamit ko. Main gamit niya ni kaibigan Viva Mascarados Vlog. Hello po, Jig Morales Vlog. Viva, subs done please. Subs me back. From Shadisat Barin. Tamsakos from Kapangarap Vlog. Magdikitan. Dito na ako sa premiere. Support lang ako sa premiere ng isang nandiyan kanina. Hello po Willie Boy from Ice Mix TV Vlog. Kapangarap Vlog, nagbigi-bigi. Sige lang po, magdikitan lang po muna kayo. Mega love shoutout Sir Willie from Kapangarap Vlog. Viva, bagong training ko. Bagong training to, dikit sa'yo from Willie Boy. Hello po Willie Boy from Ice Mix TV Vlog. Mega love shoutout Sir Willie from Kapangarap. Miss Nets, mega love shoutout from Willie Boy TV1. Mega love shoutout. Viva dating dikit, sabi ni Kapangarap Vlog. Tamsakos, gandang hapon bro. Mega love shoutout from Celso Loto 2. Risiel, Dagudog, kilap-kilap, nag-drop ng bahay. Manay, Dan Dikit, kay Viva Mascarados Vlog, nag-iwan ako ng bakas, salamat. Baba na ng bahay, kaibigan CNS, para madikitan. Espenta, Bigi-Bigi. Willie Boy TV1, nag-drop ng bahay. Palambing mga guys, at legit ang balik from Willie Boy 01. Still here po host from Espenta. Thank you my friend Espenta. Thank you my friend for staying at my live. Dan po sa nakapin kanina from Ice Mix TV Vlog. Dating dikit manay siya nakapin, sabi ni Arnel Anali Victorino. Tamsakos. Labay-labay lang ako from Ronald Relox. Long time no see kaibigan Ronald Relox ah. Long time no si Ronald Relox. Salamat ulit. Celso Luto to, nagbigi-bigi. Salamat. Hashtag Sige at Bahrain. OTW yan sa'yo. Sabi ni Vivas Mascarados Vlog. Ice Mix TV Vlog. May galab shoutout from Willie Boy. Celso Luto bro. Parang Arnel Anale Victorino. Palablab, mga idol. Tamang bakas lang para mabalikan. Salamat from CNS. Palitan naman na kita kaibigan Viva Mascarados ha. Dito naman tayo kay CNN. Nawala banana ko ha from Ronald Relox. Ano nawala yung banana mo? Paano nangyari? Paano nangyari kaibigan Ronald Relox? Tagal mong nawala eh. Hindi ka nag-update eh. Kaya pinaglalagas na siguro ni YouTube. Dan ako sa iyo, Gisat Bahrain. Salamat idol from Vivas Mascarados. Willie Boy, kasunod natin si Willie Boy. Willie Boy nag-drop ng bahay, ang Richildas Vlog. Comment lang kayo at sigurado balik ko from Rachel Dagudog, kilap-kilap. Willie Boy bro from Arnel Anali Victorino, Viva Mascarados Vlog. Salamat. Hashtag CNS Vlog, PS, OTW na sa'yo from Vivas Mascarados. Yes bro Dong Vlog.
Salamat kaibigan Willie Boy sa pagpunta sa aking live stream. Mega love shoutout sa 2,300 viewers. Hello kaibigan from Ate Vicky Amoncio. Mega love shoutout Ate Vicky Amoncio. Arnel Victorino nag-drop ng bahay. Ilan ang bahay mo Ate Vicky Amoncio? Ilan ang bahay mo? Tama ba kasi lang mga idol? Para mabalikan, salamat sa pagpin Manoy from CNN Vlog PH. No problem, no problem. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Isang ayuda, CNN Vlog. Isang ayuda. Hindi ko pipindutin yung join button na kaibigan kasi ayaw ko rin, wala akong pambayad. Wala akong pambayad sa join button na yan. At saka hindi rin ako nagpapabayad sa join button. Ayaw kong gamitin yung join button ko. Oh. Bawal yun, sabihin mo. Oo. Wag mo daw po i-share yung live ni Tunying. Bawal daw po yan. Upload video lang kamo pwede, pero yung live ko ngayon, di pwedeng i-share sa live niya. Panoorin ko lang to ha, kaibigan, CNN. Panoorin ko lang para hindi malagas. Wala kang nilagay na video kasi. Panoorin ko lang. Ganyan kasi ako, ayaw ko ng tamsak dikit eh. Ganyan po ang aking style, ayaw ko ng tamsak dikit. Panoorin ko yung latest video ha. Yung latest video mo, panoorin ko. Kaibigan CNN. CNS pala. Kasi wala kang video linagay oh. Pag kinalimbang ko to, tapos babalik na ako sa live ko, walang kwenta. Kaya panonoodin ko muna oh. Ganyan ako magdikit mga kaibigan. Para alam niyo po. Pang-apat. Sana naman, gayahin niyo yung pagdidikit ni Tunying, mga kaibigan. Sa mga baguhan po dyan, sana gayahin niyo yung pagdikit ni Tunying kung paano. Ayun ang pinapanood ko dito kaibigan ha. CNS. Apat na ayuda na banana at saka watch hour. 10 minutes lang naman yun, 10 minutes. 10.28. Grade 4 yata. Sige man lagas. Willie Boy, dikit lang kita. Sige ate, ibigay mo show. At hindi naman kasi natin may iwasan yung lagas, talaga may lagas na. Kaya dapat yung tamang proseso ang pagdidikit. Dan po sa nakapin, pasok lipo. Salamat, sabi ni Ice Mix. Salamat kapangarap from Viva Mascarados Vlog. Migo, salamat sa pag-support. Migo, miss na kita ha, from Viva Mascarados Vlog. Ito pala si Christy 2687. Ay 2684. Sunod. Yes Manoy, salamat sa aduyado mo. Sheji Satbarin, nag-grab ng bahay, kapangarap. Rosel Dunganog, kilap-kilap. Pang 84 ako. Dami nyo pa to, tinapos ko 5 minutes. Video mo, pasukli naman, salamat. Sabi ni kapangarap vlog. Bigay amon siya, nag-grab ng bahay. Silsoloto. Viva Mascarado, dikit full pack na sa'yo, idol bro, from Silsoloto to.
Espenta. I give flower to my Espenta and heart and prayer. Nabibiktima ako kuya. Ay datihan, di baguhan. From Richil the Vlog. Anong nabibiktima? Rosilwania, nag-drop ng bahay. City at Bahrain. Ano po ba dinikit mo? From Rosilwania, sabi kay City at Bahrain. Silsuluto to, nag-drop ng bahay. Sa lahat po na dumikit sa akin, mamaya ko po kayo balikan. Salamat po from CNN Vlog PH. Juliet Dilatori, bigi-bigi, Kapangarap Vlog, nag-drop ng bahay. Juliet Dilatori, nagbigi-bigi. Richelle Dungadog, nag-drop ng bahay. Comment nyo lahat. At suklayan ko mamaya sigurado, work muna ako host. Thank you very much. Sige, work muna. Juliet Dilatori, nag-drop ng bahay. Haba ng ads. Paano ko inihanda ang order sa aking kudkuran at pigaan? Yan kasi, nag-aayuda sa akin, iba, di pinapanood, kaya nilalagas lang host. Oo nga eh. Pag ayudang tamsakdan lang, kalimbangol, walang kwenta yun. Huwag na kayo mag-ayuda. Sa mga nag-aayudang kalimbangol lang, huwag na kayo mag-ayuda. Wala rin kwentang ayuda nyo pag ganun. Nasasabi nyo lang na mag-aayuda kayo pero wala namang kwenta. Ganyan po mag-ayuda o, pinapanood po. Ganyan ang totoong ayuda. Nakakatulong sa banana, nakakatulong sa watts hour. Yan ang sinasabing ayuda. Pero yung ayudang kalimbangol, pag may pinuntan po kayong nag-ayuda o ayudahan kita na ayuda kalimbangol lang, prangkahin nyo na. Hindi naman masama magprangka eh. At least honest kayo sa sarili nyo. Ninuloko na nga kayo, pati sarili nyo, lulukuhin nyo rin. Pag may nag-ayudang kalimbangol, prangkahin nyo, host, huwag ka na mag-ayuda, walang kwentang ayuda mo. Lulukoy na nga kayo nag-ayuda sa inyo, pati sarili nyo, naniniwala naman kayo, hindi pati sarili nyo, linuko nyo. Salamat pala host sa ayuda mo. Sa akin nung nakaraan, di na bumababanan ako, legit yan, dinikit mo sa akin, salamat. Salamat naman kaibigan Kapangarap Vlog. Ayun si Kapangarap Vlog, ang inayadahan ko ng isang araw. Siya makakapagsabi ng inayod ako legit. Lahat ng pinapagraduate ko dito, hindi bumababa ng 1K. Maniwala kayo sa hindi. Hindi pa ako nagyayabang, hindi pa ako nagmamalaki. Yan po, may nakakapagsabi oh. May nakapagsabi na. Siguro nabasa nyo naman. Kaya kayo na humusga, lahat nandito kayo na humusga. Kung ang dinidikit ko, walang kwenta. Salamat naman kaibigan Kapangarap Vlog. Salamat sa tiwala mo kay Tunying. Full watch daw, wala naman dumagdag sa views ko. Kahit banana, bulok, wala din. Maraming salamat host bro from Silsuluto. Tama host, the best ka from Cities at Bahrain. Oo, ganyan nga host from Vicky Amoncio. Mag-comment pa sa akin. Kinalidahan ko raw, kunwari kulay lang. Tama ka host, dapat pinapanood ang video from Silsuluto. Kaya matalino na ako dahil sa turo mo kuya, from Richelda's Vlog. Kasi ako lahat ng comment na di pa ako nakasob. Sob sila. Kapangarap Vlog, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo from Rosilwania. Tama, kalimbangol daw, tapos wala naman dagdag sa views at sub.
Iwan na sa iba, dandan daw. Tapos tingnan ko wala naman na ha. Support lang. Support lang sa'yo, Tanying. Dahil sa nakapid, Manoy, naharang bro. Yan o, nasa ano ba, kaibigan CNS, nasa ads. Ayaw ko alisin ang ads. O, nasa ads din o, nasa ads. Kasi pag pinakita ko yung ads, makaka-copyright ako. Ayan, si Manay Dong o, si Manay Dong. Pag nagpag-graduate ako kay Manay Dong, walang kalagas-lagas. Yan, tanong niyo pa kay Manay Dong, kay Arnel Anali Victorino. Pag nagpag-graduate ako ng 1K, hindi na bumababa yan. Meron lang ako pinag-graduate. Isa, hindi ko makakalimutan pero pinatawad ko na. Pinag-graduate ko siya gabi. Mula alas 8 hanggang alas 10 ko siyang inayudahan, pinanood ko yung video niya. Ngayon kinabukasan, nag-live siya. Sabi ko sa kanya, huwag ka magla-live. Kinabukasan nag-live siya. Pinuntan ko ngayon yung inayudahan ko. Pagpunta ko sa live niya yung kinabukasan, hindi ako kilala. Kaya doon ako nainis. Oo, sasabihin ko to, binaklas ko lahat. Yung inayuda ko, binaklas ko lahat. Kasi ayaw ko nung ganun, pinag-graduate ko, tapos pinuntahan ko pa sa live niya. Pagpunta ko sa live niya, hindi ako kilala. Legit talaga kasi siyam na bisis na ako graduate ng 300, lagi lagas, baba na naman nung ikaw, di na bumaba. Kaya salamat to, from Kapangarap Vlog. Salamat Manay Tunying, walang problema yan sa NS Vlog. Gusto ko lang makatulong talaga sa ano. Gusto ko lang makatulong sa sinasabing totoong ayuda. Hindi yung ayudang walang kwenta. Meron pa akong mga ano dito, Kapangarap Vlog. Meron pa, hindi ko naman inubos sa'yo lahat eh. Kasi kaunti lang yung naibigay ko sa'yo eh. Kasi pinagraduate lang kita ng ng grade 3. Meron pa akong mga natitira dito. Sa susunod kaibigan, ididikit ko sa'yo. Legit talaga yun. At hindi pa agad nagsukli. Tabi-tabi po sa mga legit. Nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo. Wala kasing bakas, kaya binabalikan ko. Walang lagas yan pag pinanood, mga ka-idol from Arnel Anali Victorino. Hello, sa Richel the Vlog. Correct Ate Vicky Amoncio from Richel's Vlog. Ambot sa langaw, from Juliet 12 Dinator. Ako pinapanood ko talaga, kaya kapit din yan from Arnel Anali Victorino. Guys, please subs. Make sure may sukli, mag-comment lang. At video, sure at may sukli. Grabe naman yan, Manoy. Di ka kilala, pinag-graduate mo. Tama lang yun, baklasin. Talaga dapat yun. Oo, hindi ako kilala. Sabi ko, hindi mo yata ako kilala, kaibigan ah. Sabi sa akin, ngayon lang kasi kita nakita sa live ko, kaibigan. Kaya pasensya. Hindi niya alam ako nagpag-graduate sa kanya ng 1K. Tama yan, idol. Kung merong ang tiwala sa kapwa mo, ganun din ang balik sa'yo. Kaya maging fair lang tayo at honest sa ginagawa natin. Oo, tama yan, kaibigan Pilmang Escarados. Maging honest lang tayo sa sarili natin. Ako, honest ako sa sarili ko. Sinasabi ko yung ginagawa ko. Magalit man kayo sa hindi, magalit man kayo sa akin, walang problema. At least sinabi ko sa inyo yung ginagawa ko. Magpasalamat ka man lang ng isang beses, di ayos na. May kaso pinag-graduate na kita, pinuntan pa kita sa live mo, tapos hindi mo kilala, di...
Mega love shoutout my friend Kim Ato from Indonesia. Thank you very much again to my to ka no to come again to my LS my friend. Please like my live stream my friend Kim Ato. Tony Maxam, hello master. In Premier Light from Kim Mado, yun. Mega love shoutout my friend Kim Mado. 12:05. Okay, no problem my friend. Please drop your link. Please drop your premiere my friend Kimado. Please drop your premiere my friend Kimado. Di kaya mas-CPR yung naglilinis oh. Oh, baka nga mas-CPR eh. Ang lakas magwalis eh. We are you all from Kimado. Rosa Biggie nag-drop ng bahay. Saludo ako sa iyo kaibigan host kasi legit talaga dinikit mo. Walang lagas from Biggie Amoncio. Sino manoy boy din yon. Sino manoy? Si Manoy boy din yon. Kaya mo naman CPR yung nagwawalis. Thanks Masos, I'm start working. God bless from Shady at Bahrain. Come on my friend. Tamsakdan from Kimado. Yan Willy Boy TV1 nagbigi-bigi. Daming harang oh. Tapos na itong isa oh. Tapos na rin itong isa oh. Patapos na rin oh, pareho. Nasa shoutout. 8.31 na to, 8.31. Maiksi lang yan, 10 minutes lang in 28 seconds. Ate at kuya, yung mga hindi nagbalik, alam ko ang gagawin ko sa inyo, ha ha ha. Ano naman, kaibigan Rosilwania, wag mo naman baklasin agad. Pagbigyan mo lang kasi yung iba hindi nagbabalik ng ngayon, hindi nagbabalik agad. Yung iba nagbabalik kinabukasan, para iwas lagas naman. Pagbigyan mo hanggang bukas, kaibigan Rosilwania. Pag hindi pa bumalik bukas, halimbawa may upload ka, hindi sila nag-comment. Saka mo sila baklasin. Bigyan natin ng chance. Kaibigan, bigyan natin ng chance. Kasi yung iba kinabukasan nagbabalik. Para hindi rin masayang yung pagdigitan mo. Hey, may love shoutout migo from Willy Boy TV1. Sensulo to, hashtag CG Bahrain, dana sa inyo idol. Nice song, inood hanggang dulo from Sensulo to. Kimado nag-drop ng bahay, Viva Mascarados nag-drop ng bahay. Rosilwania, okay po, babalikan kita more friends, mas maganda, from Richildas Vlog. Kapangarap, dan dikit na, sa Pakistani, na marunong ng Tagalog, pasukli po. Sabi ni Kapangarap. Jake Morales Vlog, dan kaibigan, sabi ni Tita Vlog. Yan, tapos na po, na kay Uri official na oh. Itong isa nasa harang pa oh, nasa harang pa. Ayan oh, pakita ko lang yung harang. Copyright kasi ako pag naipakita ko lahat. Host, naglilinis po ako after 3 days. Huwag po mag-alala. Ay, okay. After, tama yun, after 3 days. Salamat naman kaibigan Rosilwania. Tubig na ng bahay mo po, from Kapangarap Vlog. Yep, Tita Vlog, sabi ni Juliet 12, Dilatori, Arnel Alan Victorino, nagbigi-bigi.
Tapos na rin to, tapos na din oh. Ay, hindi pa pala. Na-shoutout pala, na-shoutout. Simply Lotlot, Area Explorer, Richard Kwa, Estin Chua, Marinong Gala Official, Choppy World, Pusong Wasak na Wasak. Rugtuan K na yun ah, Rugtuan K, yung pusong wasak na wasak. Maanin, 1.18, Team Alliance. May Rugtuan K ka kaibigan ah. Kaibigan si Manoy, CNN Vlog. Pwede na pag-graduate yun. 935. Yan na 1.30 seconds ang ads. Bigyan mo siya, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo. 5 minuto lang. Kaya ko tiya. Okay na yan, 5 minuto, ayos na yun. Tapos, magbakas kayo ng ano, mag-comment ng tama. Sunod ko na pala si ano, nakakalimutan ko na. Si Willie Boy pala, Willie Boy, kay Willie Boy tayo, Willie Boy. Nakakalimutan ko tuloy. Sorry kaibigan Willie Boy ah, sorry. Nasaan na yung tuloy? Yan o, kay Willie Boy naman tayo, Willie Boy. Kay Willie Boy naman po tayo, pag-isuyo kay Willie Boy. Nagsusukli ako, Manay Tunying. CNS Vlog po ito. Second account ko po ito, from Diyos Mabalo. Sige, salamat. Tubig Dinom Channel, Dana po, incomplete yan. Meron yan bakas na main ko. At pang 707 ako, salamat, pasukli na lang. Salamat amigo to niyo, from Willie Boy 01. Walang problema, buti naalala ko ulit. Isa kaibigan Willie Boy oh. Antonada, isa. Isang ayuda. Like number 56. Tapos na din. Sa'yo na, tapos na oh. Pangalawang ayuda, kaibigan Willie Boy. Para lahat kayo makakuha ng sure na banana. Kaya pala dulo ko, lubat na naman eh. Yan ang pangatlo. Pangatlo kaibigan ako, Willie Boy. Like number 58. Ba't may isang tuwad? Panuorin ko lang, 9 minutes lang naman. 9 minutes, point 12. Yung mga nagtutuwad talaga, mga walang magawa sa buhay, wala naman tayong ginagawa masama. Bahala sila, magtuwad sila na magtuwad. Oh. Pang-apat to kaibigan Willie Boy oh. Pang-apat.
Ba't walang ads? Ba't walang ads, kaibigan Willie Boy? Tubig na naman, pang 706 ako. Sa pinapakain, sa pinikpikan, kababayan yata kita, from Kapangarap Vlog. Magbakas lang kayo guys, from Willie Boy. Magbakas na po, magbakas ng maganda. Manood po, manood. Huwag lang bakas, manood po, manood. Bell's Adventure Channel, nag-grab ng bahay. Sige, ako rin bahala sa'yo. Sabihin mo kung ilan at babalikan kita. Okay lang kaibigan, Willie Boy, walang problema yan, kahit walang balik. Kaya naman pala naglulo ko eh. Baliktad pala yung lagay. Tamsak na sa'yo, amigo. Willie, sa nakapin, sabi ni Bibo Mascarados. Kaibigan kong host, Tunying, from Bell's Adventure Channel. Ano ba yan? Ay, naipinang nga pala kita kanina, no? Kaibigan Bell's Adventure. Sa mga nagdikit sa akin, pabakas po kasi dahil di lahat nabalikan ko. Kayo work mode pa kasi ako habang nanonood ako. Pero, yung iba binalikan ko naman from Kapangarap. Positive motivation. Ang tuwad from Willie Boy. O nga po, bayaan mo na yan. Bayaan mo yung mga tuwad na yan. Biba Mascarados Vlog, nag-drop ng bahay. Tamsak sa nakapin, Sir Willie from Kapangarap Vlog. Ganda nga pong kaibigan to niyo from JG Bitube. Willie Boy, tamsak dikitan from Bell's Adventure. Sharing kasi yan, kaya may time, walang ads. Ay baka sa huli siguro ang ads dito kaibigan Willie Boy. Like Dan from JGB Tube. Kapangarap Vlog, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo from Rochelle Wanya. JGB kabayan. Ari ka man, di. May ads manoy. Nakiwili ako sa bahay niya from Arnil Anali Victorino. Lobat na pala, kaya ayaw na pala mabuksan, lobat na rin. Kapangarap, Bisaya po ako, nakapag-asawa, laing ti Ilocana, iso na nakasursuro ak ti Ilocano, ket aditoy kami binggit. Agyan latta. Di partiti binggit, kaibigan tubig danom. Pangasinan siya, Ilocano mo. Lahat ng di ko bukas. Lahat ng dito. Bakas na ako sa inyo po from Bell's Adventure Channel. O mabait po yan si Bell's Adventure Channel, ang aking kaibigan. Lahat naman po tayo mabait dito, lahat. Wala naman ditong di mabait. Mangantayon. Sige, dandaniak malpasan. Dan watching Miralisa, full watch ako sa damang mo. Ha ha ha, Juliet Mugbang ito. Host, patamsak lang ng aking premier mamaya. Bell's Adventure. Yan, sa huli nga ang harang, oh. Kaibigan Willie Boy, sa huli ang harang, sa huli.
Ayan o, pakita ko saglit o. Ayan o. Host, patamsak lang ng aking premiere mamaya. Sige, sige, no problem. Na yung pinakita kanina, di ba? Sunod ka ni kay kaibigan Willie Boy. Hindi ko pa nga napipin pala si Richel the Vlog, oh. Mami Relisa, may damang ka. Anong damang? Host, tunyeng, mga tayon. Well, sige, sige, nandun na. Luluto pa ilang ibagat. Ti Mariguso. Tubig na nam, kaya pala taga-Binggit kasi ako. See you around po. Spenta, bigi-bigi. Terichelda, ano challenge mo ngayon? From Bigi Amancio. Host, Ilocano Cagayam, taga Baguio Akmut. Baybayam tanong mapanak Bagyo. Ipim kan no makapanak Bagyo. Baka makadawat kanyang ti ugot ti ka ugot sa yute. Kaya ko aja ugot sa yute. Bell Adventure. Dan sa dog feeding mo from Willie Boy 01. Oh, kaibigan Willie Boy, dati pang kaibigan. Oh, kaibigan Willie Boy, dati pang kaibigan to si Tonying. Nasa 200 pa lang yata bahay namin. Kakilala na namin siya. Matagal ko nang kilala yan, kaibigan Willie Boy, si JG Vlogs. Kung sa pagiging pagkakaibigan, si kaibigan JG Vlog na lang ang makakapagsabi. Kung ano si Tunying. Tubig na nom. Di ba ka taga San Quintin, Pangasinan? San Quintin. Ate, asid kami lang eh, asid. Balunggaw. Yun ang haba ng ads, oh. Haba ng ads. Sa huli bumawi yung ads, sa huli. Okay kabayan, from Willie Boy TV 1. Rachel Das Vlog, tamsak digit po sa Bilibel's Adventure. Harang Manoy, mega love shoutout sa 19 viewers. Rachel, salamat, sabi ni Kapangarap Vlog. Pelong kong grab ng bahay. Good afternoon kuya, from Berlot Gaming Disable. Now lang bakante. No problem kaibigan Berlot. Walang problema yan. Salamat sa 80 thumbs up. Sige baba kaibigan, JG Vlog. Kain ka muna Berlot. Si Miralisa, may gagamba, haha. Tingnan, may link siya baba, Max. Premier niya yun, yung premier niya kanina yung gagamba. Awanak dito host. Andaak dito yung Dubai, from Kapangarap. When nakita ka ron, nakita ka video mo. Na ditaksin na naglaing na ko, nalaing agsarita ti Pinoy. Pero ang namsakdan. Rochelle Wanya, sige thanks. From BK Amoncio. Kaibigan, baba ako bahay. Sige. Sige, palitan mo naman ako para everybody happy. Ito nga muna siya Hindi ko na ipipin tong kaibigan ko na to eh. Pakinig naman lang po yan kahit saglit lang. Kay Richilda, may gisuyo naman kaibigan, tulungan naman natin yung kaibigan ko na yan. Kasi walang wifi yan, naglulod lang yan. Kaya pakitulungan naman po natin. Kapag pangisda lang siya, pag may load siya, pag nakakuha siya ng trabaho na extra income. Kaya pakitulungan naman. Sunod natin si Bell's Adventure. Premiere daw niya, premiere. Tapos na ako sa Bell's Adventure eh.
Saan yun? Ito pala, hindi pa. Like number 31, oh. Oh, like number 32 na. Oh, like number 33. Oh, doon sa feeding ano mo. Duglaber ka din pa, duglaber. Gigilangos. Work mode from Frita Mall. No problem, kaibigan Frita Mall. Unahin natin ang trabaho. Thank you naman kaibigan sa walang sawang pagtulong. No problem yan. No problem, di rin na. Kuya, lag ka. Ano yan, Berlot? Ano yung lag ka? Di ko mag-gets, Berlot. Ay, naglalag. Hindi naman ako naglalag. Okay naman. Bababa Ate Juliet. Nakakalimutan ko si Ate Juliet. Sorry. Sorry naman, sorry. Magtatapos na. Mega love shoutout kaibigan Bonski. Nandito ang aking kaibigan si Bonski Horolan. Ikaw ba yan kaibigan Bonski? Rosie Wanya Tamsak Dancer. Harang agin Manoy. Like number 81 from Sniper ni JJ. Harangos from Bonski 98. Daming harang kapatid. Taga ibang bansa from Bell's Adventure Channel. Rick dating dikit, kuya. Lake at nood na lang ako Manoy from Arnel Anali Victorino. Juliet laban sa susunod. Sis, ha. Arnel Anali Victorino nagbigi-bigi. Bigi lang host. JJ Tamsakdan, sabi ni Bell's Adventure. Mega love shoutout kapatid from Bonski 89, ay 98. Oo. Bugno tagagamba, ha. Sniper, galing po ako sa bahay nyo. Nag-iwan ako ng baka, sabi ni Bell's Adventure. Crucial one niya, pang 179 ako. Sa reaction video mo, may harang na video mo from Kapangarap Vlog. Ay so, aya, awan pa'y pandemic. Pesta na tayo, agawid kami, dalaw ti Katugangak. Ay, sige. Nada orasyon, PM ako, may kayo balay. Thank you naman kaibigan sa walang sawang suporta. Huwag mo na ako yung pinmax, joke. May jacket ka na kapatid na Bonski 98. Nahuli. CG bigi-bigi na Arnel Anali Victorino. Walang lag. Ako lang dito. Walang lag. Okay lang dito. O nga, okay naman sa akin eh. Diyos mabalos. Sabi ni Arnel Anali Victorino. Dong Vlogs bro, dinigit ko na to sa'yo. Parang Willy Boys TV01. Berdot Gaming Disciple, nag-drop ng bahay. And man ni Arnel Anali Victorino. Musta na ang mga kapatid from Bonski 98. Okay lang. Kapangarap lang, nag-drop ng bahay. Juliet Dilatory. Sino kami kasunod? Mangisda ko kapatid. Sige lang, mangisda ka lang kaibigan Bonski. Nalito ako kay Bell's Adventure. Bago na naman.
Sabi na nga ba si Bongski Urulan to eh. Isang ayuda kaibigan Bongski. Isang ayuda, isang ayuda. Sureball na ayuda to kaibigan Bongski ha, sureball oh. 196. May club shoutout sa aking kaibigan na si Gagamrak. Salamat sa 22 viewers. Pakinig kita naman si kaibigan Bongski. Bongski 98. Pangalawang ayuda kaibigan Bongski. Salamat kapatid. Wala ka naman kapatid, wala ka naman. Salamat sa pagdalaw kapatid ha, kaibigan. Like 197. Panurin ko lang. Ba't walang harang kaibigan Bongski? Pangatlo. Kaibigan Bongski, pangatlo. Para lahat magkaroon. Para lahat may ayuda, hindi mawalan bago umalis kay Tunying. Oh, pangatlo kaibigan Bongski ha, pangatlo. May upload na sa Kinday oh. Hindi ko lang pipindutin yung ano ha. Kaibigan Bongski ha, yung join button ha, wala akong pambayad. Dito na lang ako, tutulong na ako sa pag-play ng Watsour at saka sa banana. Tatlo lang ang kaya kong ayuda ngayon, tatlo. Lobat na yung isa, lobat na. Si Gilo sa'yo. Berlot, dati na akong dikit sa bahay mo. Dong vlog, thumbs up dan. Sinin vlog po, dan na sa'yo. Sabi ni Sil Suluto to. Juliet, dan sa bahay mo, sabi ni Bells Adventure. Berlot Gaming yung drop ng bahay. I'm Frenny. Si Gagamrak. Ha, Gagamrak, Yahoo. Saan ba yung Gagamrak? Hindi ko yata nabasa yung Gagamrak ah. Alin ba ito yung kay Gagamrak? Alin dito? Suklihan ko agad, sabi ni kaibigan Berlot. Hello host from Juju on the beat. Kapangarap vlog. Dan, di pa pala dikit to sa'yo from Willy Boy TV1. Salamat kapatid from Bongski 98. Walang ano bang kaibigan Bongski. Nakatampay host, nagluluto from I'm Frenny. Padikit naman sa mga nagbaba ng link ko si I'm Frenny. Si Ate Frenny. Dan sarang ni Mukbang, dating dikit. Sabi ni Arnel Anali Victorino. Ha. Napatawa na naman si kaibigan Bongski Orolan. Ganda ng ads mo boss, Tunying. Si Sinwin. From Willy Boy, sino ba yung Sinwin na? Ay, si Senator Winwin. Senator Win Gatchalian. Phil Hong Kong, Dances from Tita Vlogs. Frenny Vlogs, thumbs up Dan. Bika Amancio, gagawa pa lang po ako maya ng bago kong challenge. Kapangarap vlog yung main ko. Dinikit ko na ito ninja, balik mo na, okay pa sa'yo yan? At ito pa comment mo sa video ko, kapangarap vlog here, support. Supporting ni sir, okay ba sa'yo yun? Bahala kayo dyan, binasa ko lang. Patamsak naman premier ko. From Ate Miralisa. Premier na Ate Miralisa. Teka Ate Miralisa, nanonood pa ako, distat ko, nanonood pa. Kay kaibigan Bongski Roland. 11.39 seconds. Harang from Ate Miralisa. Miralisa tamsak dan sa sis from Bells Adventure. It's a prank, ha. Wala si Gagamrak. Sige, magganyan ka ate, Juliet. Kukulitin din kita. Thumbs up sa premiere mo. Nakabawi ka na sa ano ah. Sa Tidiver Sa Tidiver na na inaantok. Sa nang bangas kay GBT Tube. Nang tama, palitan ko ng tama. Salamat po. Yun, salamat yan. Sniper ni JJ, salamat yan. Pag tama ang bakas, tama ang sukli. Tamsak sa premier mo, Mami Realisa, sabi ni Manay Dong.
Richard the Vlog, hello sis from Tita Vlog. Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Rachel Wanya, kanina pa tayo ha. Hey, from Bell's Adventure Channel. Kuya, nakita ko na po mga bago. Bananas na legit, kaya babawian ko din ng legit. Yun, thank you very much. Thank you. Natuto na siguro makipagdikitan kay Tunying. I'm Prene, nagbigi-bigi, tamsakos from Brian Ross Mobile TV. Tita Vlogs, hi po. Brian Ross Mobile, palablog naman kay Brian Ross. Bell's Adventure Channel, kaya nga po, tapos yung mga nagbabalik either ninja or spam ang comment. Baka ibalik naman yung ano, yan nyo lang. Sniper GG, nagbaba ng bahay. Harang Manoy from Arnel Anali Victorino. Okay ho, salamat from Ate Mirel sa channel. Tulungan ko si Nugianter nang matapos na ang 1K. Wala naman na sa basin. Ilan? Nagbabalik-balik yun eh. Nag 1K na yun. Nag 1K na yun. Lalaki na naman ang lagas. Dito pala, kuya, mga friends ko, legit. Kuya to. Bonski 98, Bell's Adventure Channel, done. With baka sa'yo, idol, from Bonski Horolan. Ipin natin na saglit mga kaibigan. Hello sis Mirel sa channel, may grab shoutout. Pwede kita man sa nakapin. Sunod ko mamaya si kaibigan GGTube. Dito ba kaibigan Pongsyo? Sa madilim na soda mom in here in Korea, agoy. Silvania, oo nga po, ganyan talaga, tsaga na lang tayo. Ma'am Tita, hello po, sabi ni Mirali sa vlog. Richel the vlog, full pack na sa'yo, sabi ni Sel Soloto. Enjoy lang tayo, ako nga. Di ako nag-LS mula nang mamuni ko, hey, from Bell's Adventure Channel. Mag-LS ka na kasi, magpakita ka kasi, hindi ka nagpapakita eh. Pakita ka Bell's Adventure. Dikit bakas, sukli agad from Bongski. Ha. Mine, pinalipad. I love you all. Ming, pinalipad. Ang gulo talaga nito. Ang gulo mo, Ate Juliet. Ang gulo mo. Ang gulo mo, Ate Juliet. Berlag Game, nag-drop ng bahay. Brazil Beast, yun. May grab shoutout. My friend, Brazil Beast. Hello, my friend. Saludos desde Brazil. Yan, may grab shoutout, my friend. Saludo to you, my friend, Brazil Beast. May grab shoutout and thank you for coming to my live stream, my friend. Upo ko yan, natuto na ako. Salamat sa turo mo from Richel's Vlog. Boss, kida na po sa inyo. Salamat sa pag-visit mo from Bell's Adventure Channel. Tonyong friend. Yes, my friend, Brazil Beast. Please drop your link. Drop your link, my friend, Brazil Beast. And I subscribe this all backup cellphone. Drop your link, my friend. Bahala ng English yan ha. Bahala na kayong magkaintindihan dyan ha. Nagkape ka na ba kapatid? Tanghalian na nga kapatid, tanghalian na kaibigan. Ciudad Dudas, Abelhas, Epicultura from Brazil Beast. Verdat Gaming Disciple, Dan with Bakas, pabalik po. Dan Kalimbang Bells from Miralises Channel. Salamat kapatid from Bonski Horolan. Thanks from Brazil Beast. God bless brother from Brazil Beast.
Thank you, my friend, and God bless you. God bless you always. Sige naman oh, dikitan nyo na nakapin. Oh, padikita sa nakapin oh, para isunod na natin yung... Si Ate Miralisa pa pala oh. Si Ate Preni pa pala. Oh, magdikitan naman, magdikitan. Nasaan na yung kay Ate Miralisa yun? Premier kasi to, premier. Oh, premier. Saglit lang, 5 minutes. Oh, mag-end na naman ako. Sanakapin tayo, sanakapin. Palipad yata si kaibigang Bongs Kirulan. Nag-abala ka pa kapatid. Salamat naman, salamat sa... The best ka talaga kaibigang Bongsi. Salamat. Nagpalipat. Oh. Ano? 5 million. Salamat sa palipad mo. Tinulungan mo na ako sa banana tapos nagpapalipad ka pa kaibigang Bongski. Pero hindi ako mag-join kaibigan. Wala akong pambayad kaibigang Bongski. Maganda yung nagsasabi ako ng totoo. Wala akong pambayad sa pang-join. Kaya pasensya kaibigang Bongski. Yan na lang may tutulong ko, pag-watch na lang. Pangkapi kapatid. Salamat. Salamat kaibigan Bongski Orolan. Thank you very much. Thank you. The best ka talaga. Salud kaibigan Bongski. Salud. Thank you from Brazil Beach. God bless brother. Sige naman oh, dikitan nyo na daw yung kape no. Brazil Beach, nag-drop the link. Connect my link please. Connect my link please. OTW #Brazil Beach. Nagkape ka na ba kapatid? Buti ka sumahod ka na kapatid eh. Tusok kapatid from Bongs Kirolan. Yan, ayun na yung mini kaibigan Bongs Kirolan oh. Pakidikit na lang po. Okay, link friend. Yes. Galing nga mag-English eh, from Bell's Adventure Channel. Bahala kayo dyan, bahala kayo mag-intindi oh. Basta, kung ano kaya ko, yun lang. Kung ano kaya ko pang ayuda, yun ang kaya, bahala kayo. Kung ano kaya kong English, bahala kayo. Basta nagsasabi ako ng totoo. Christy 28, ito ba nga pala si Christy oh, hindi ko pa naipipin. Ate Juliet, wala, from Juliet. Salamat ulit kaibigan Bongs Kirulan ha. Salamat ulit. Pangkapi kapatid. Christy, galing ako sa bahay mo Tamsakdan from Bell's Adventure Channel. Hindi yata busy ngayon si kaibigan Bell's Adventure Channel. Si Dan, please return the favor from Very Boy TV. Dan sa nakapinos from Juliet 12 Villatori. Brazil Beach, Dan. Please subscribe back my friend to Bernard Gaming Disciple. Dan kay Frene Manoy. Dalawa binigay ko kanina, main at sa premier niya, tamsak na ako from Arnel Anali Victorino. Okay lang yan kapatid, from Bongski Orolan. Salamat ulit kay Bongski ha. My Jane Harang from My Jane, bigi-bigi si My Jane. Juliet Will Dilatory yung nag-drop ng bahay, Bongski Orolan. Salamat kaibigan from Miralises Channel. Arnel Anali Victorino nag-drop ng bahay. Yes. No. Bahala ka dyan Ate Juliet. Bahala kang tumawa dyan. Harangos from Richilda. Dan po bahay mo, ate. Kiliti Challenge from Bright Rose Mobile TV. Willie Dan from Brazil Beach. Bright Rose Mobile TV nag-drop ng bahay. The Apox, hero rin po from The Apox. Mega love shoutout kaibigan The Apox. Lunch po tayo from Jan Sertan Adriano. Mega love shoutout sa 21 viewers.
Berlot Dan, sabi ni Brazil Bis. Lunch po tayo from Jan Sirdan. OTW Brainy Rose Mobile TV, sabi ni Berlot. Brainy Rose, tamsak Dan, sabi ni Bell's Adventure Channel. Berlot Dan, sabi ni Brazil Bis. Bell's Adventure Channel, thank you. Wait mo na lang sukli ko, sabi ni Christy 2684. Thanks from Brazil Bis. Brazil Bis ng grab the link. The Apox Biggie Biggie. Meryl's Channel, Dan with Bakas, Idol from Bongski Horulan. Jolly 12 Dilatore, nagbigi-bigi. Dan Sukli, na Manay Tunying. Sa mga nagbakas sa akin, salamat Manay from CNS Vlog PH. God bless brothers from Brazil Bis. Berlot, thanks, we'll be back to you later from Brian Ross Mobile TV. Julie 12 Dilatore, bigi-bigi. Dan Tamsak sa Nakapinos from Brian Ross Mobile TV. Thank you guys from Bell's Adventure Channel. Brazil Bis, nag-drop the link. Juliet Dilatore, clap, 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 emoticon. Yun, natapos din ako magbasa. Pin ko nga si kaibigan Bongski, pakidikit naman kay kaibigan Bongski. Kaya ano pa nga pala, Bell's Adventure. Magdikitan na po kasi, magdikitan. Tapos na ako kay Bell's Adventure eh. Padikit naman kay kaibigan Bell's Adventure. Si Berlito pala, hindi ko pa napipin oh. OTW Bell's Adventure, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Yun, magbalikan na lang po. Bonski dating dikit. Note na lang, sabi natin Miralisa. Brazil Bis, Dan Pulpak. Hula hula amigo. From Bonski 98. Host, yung premiere ko, pakita. Tapos na ako tapos. Ay no, nandiyan na naman ako. O, balikan ko ulit. Para ano. O, balikan ko ulit. Ayun naman o, may harang o. Tapos na ako mag-thumbs up. O, balikan ko ulit sa isa. Pakidikit naman kayo, no? Mga kaibigan, kay Bell's Adventure. Pakidikit naman. Thumbs up lang. Tapos na yata yung premiere na to eh. O, nasarang to, nasarang. Di ba pala nakasubscribe oh? Subscribe ko na ba? Bell's Adventure, subscribe ko. Ay na, di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko ba, Bell's Adventure? Thank you from Brazil Bis. Ayan o, Kalimbangol na yan, Kalimbangol. Like number 36. May nagbakas ng isa o, 34 kanina dito, 34 kanina o. May nagbakas na isa. Kasi pang 36 na ako. Mega shoutout from Soy Eats. Hindi pa nga eh. Hindi pa, pakalwa ko na nga. Sige, bibing ko ulit. Pangalawa ko na panood eh. Oh, nalobot na nga ito, nakapanood na to sa iyo eh. Kaya nga. Yan, subscribe ko na. Ikaw pa ba? Lahat kayo. Wala akong pinipili. Basta pag mayroong isa-subscribe yan, subscribe na yan. Padikit naman kay Bongski. Kay Di Apox, baba na ba Di Apox? Oh, tapos na siya si Berlot oh. Bell's Adventure. Bongski Dan, sabi ni Brazil Bis. Oh, sa anong oras ko matatapos? Matatapos na ako oh. Last ano na lang oh, 7 minutes. Harang man dito kaibigan, sabi ni Mabalasik. Bigi-bigi si Ate Romina Tiranya. 86 thumbs up. Yun, salamat sa pa-thumbs up. Baba ka ba, Di Apox? Mag-end na ako, alas 7 minutes.
Brazil Beast nag-drop ng link. Manay Arnel, Anali Victorino nagbigi-bigi. Sa mga hindi po na-pin, pasensya, susunod na lang po. Alam ko, nakadikita mo na lahat dito. Yes, naman. Taka nga ako eh, nagtagal ka eh. Tagal nga, sa mga wala yatang trabaho si Bell's Adventure ah. Alam ko, nakadikitan ko na lahat dito. Tatambay lang ako, matagal, free time eh. Thank my friend from Brazil Beast. Kaibigan Tonying, di pa rin nawala ang mga comment na dan at full support. Ano ba yan? Kaya nga eh, mga baguhan kasi ito eh. Mga ayaw matuto eh. Hindi talaga natin may iwasan kaibigan JJ Vlogs. Pinapaliwanag ko na nga lahat eh. Huwag na maglagay ng tamsakdan. Support. Mga support na yan. Huwag na maglagay niyan. Kasi yung mga ganyan nagtatamsakdan, tamsakdan ng comment. Tamaan man kayo o hindi. Sasabihin ko, yung mga nagko-comment ng tamsakdan na yan, mga ng ganyan, yung mga hindi nanonood dyan, bato-bato sa langit at naman huwag magalit. Sinasabi ko yan kasi ako hindi ako nagko-comment ng ganyan, tamsakdan pabalik. Wala akong comment na ganyan mula noon hanggang ngayon, wala akong comment na ganyan. So, full support. Wala akong comment na ganyan. Thumbs up pag sa live, pwede, nagko-comment ako niyan. Thumbs up dan. Pero hindi thumbs up. Si Rosilwan niya pa nga pala, hindi ko pa napipin, nagagalit tuloy. Baba na ba yung Rosilwan niya? Si ano to, si kapangarap ba to? Mega shoutout host from So Eats. Thanks my Brazil, stay connected my friend, sabi ni Bongski. Brazil Beast, stay connected. To Bongski Horolan, my friend. Alam ko, nadikitan ko na. Thanks my friend. Sige, extend ako ng 20 minutes. Host, kaibigan Tanying, na-try kung nga mag-LS, problem lang, baka walang tao. Meron yan, think positive ka tayo, think positive. Malalakas lang talaga kaibigan from Sniper ni DJ. Very good from Brazil Breeze, tamsakdan. Tama ka host, from Balasik Bikers Body. Like 87 Manoy, may galap shoutout sa lahat from Mrs. Lantin. Napagalitan tuloy. Hehehe, from Bell's Adventure Channel. Ba, hindi ko kayo pinapagalitan, sinasabi ko lang yung totoo. Tamsakdan house from DC TV. Bird of Game, nag-drop ng bahay. Palitan na kita kaibigan Bongski ha. Big love shoutout sa lahat from DC. At kami natira niya. Rosilwan niya. Rowin natira niya vlog. Dagiwan ako ng baka sa bahay mo. Sabi ni Rosilwan niya. Mag-ilis Saxon. Sana bumisita kayo. Oo, mag-ilis ka kasi. At tambayan kita ng 3. Mag-ilis ka lang. Tambayan kita ng 3. DC nagbigi-bigi. Brazil Beast nag-drop ng bahay. Ha, ako bahala. Ako bahala sila, ako magbalik. Ako kahit wag mo nang pin Manoy. Parang ano nila. Marami nang nagagalit sa akin, ang mga nakalimutan kong ipin, oh.
Sorry naman, sorry. Mga solid supporters ko yung mga yan, oh, ba? Patay tayo dyan. Sorry. Ba't nandito na kay Uri Official? Nakatatlong panood na ako dito sa ano, sa Duglaber ni ano. Duglaber ni ano ito? Bell's Adventure. Magkepe ka muna at nang di tayo antokin. Mag-end na ako, extend lang ako ng 20 minutes, oh. Si Kawawa yung mga hindi napin. Baba ng bahay, Rosilwa niya, baba ng bahay. Tita Vlog, nagtampo na. Dito pa ko sarang kuya, ang haba. Napaidlip na ako, parang Richilda Vlog. Ba't nang wala ng bahay jacket si ano, Berlot Gaming Disciple? Tayo dyan. Ako rin, it's okay kahit di mo ipin idol. Tita Vlog, kapatid, okay na yan. Yung maliit na bahay, ipin kapatid. Dami na nagreklamo. Kumain ka na ako kay Benton Ying. Di pa nga eh. Kaibigan Austin Ying, kunin mo na lang ako, sekretary, taga-timpla ng kape. At di ka antokin para mas matagal ang ilis mo. Wala nga akong pambayad sa pang-join. 49 pesos lang, eh, sekretary pa. Hindi pa nga sumasahod. It's okay, no problem, sabi ni Tita Vlog. Julie Pristo, may sando ka na, May grab shoutout sa 20 viewers. Wala na tuloy siya, nagtampo na si Rosilwan niya. Mahaba naman ang pasensya ko, oh. Parang salita ko yan, ah. Mahaba ang pangunawa. Still here from Spenta. Sige, pag sumahod ka naman, ipakita mo sa live mo. Ano yun? Sige, pag sumahod ka naman, ipakita mo sa live mo ang tagay-tagay. Walang tagay-tagay. Walang tagay-tagay. Diyos, pwede, Diyos. Bababae, Rosilwa niya. Eh, nagtampo na. Patay tayo dyan. So, it's done. Chris Malawer, baka sunod na ilis ko. Hindi na kayo pumunta. Sabay, kung hindi kayo pumunta, magpapatype ka na ako sa inyo ngayon, ha. Thank you very much sa pagpunta nyo ngayon dahil baka sa susunod na LS ko, hindi na kayo pumunta kasi hindi kayo naipin. Ngayon pa lang, magpapatay ka na ako sa inyong lahat sa pagpunta nyo yung mga nakaraan. Salamat mga kaibigan. Sniper ni JJ, okay lang po kahit di na ako ipin ng mahalaga, nakasupport ako kay Tony Maxam. Manpay alin ko, oray, agsamol basik, from Tubig Danom. Mamaya na. Wow, abangan ko yan, idol, from Tita Vlogs. Baba po ng bahay host from Julie Price. Sige, baba ka, ikaw na nga lang ipin ko. Ayun yung magbaba, si Julie Price na lang. Wait, my friend, Spenta. Dami naman ito ni Spenta. Ay, patay, nasa ano pala ni Spenta. Oh, isang ano, Julie Pristo, isang ayuda. Like number 10.
Si Tremender ano? Isa. O, pangalawa. Like number 11. Papakita ko para maniwala kayo. O, si Tremender. Pangatlo. Julie Pristo. Sige. May sa next ano? Kaso wala nga akong pambayad sa 49 pesos. Anong ipapagames ko? Wala nga akong pambayad sa 49 na pang ano, pang join button. Eh, anong ipapapremyo ko? Nag-Gcash. Buti ko mag-sponsor sa akin si ano. Pag sumakot ako ko naman. Mag-sponsor sa akin si Pangulong Digong. Nag-sponsor na nga sa akin si Ate Grace. Nahiya na nga akong, si Ate Grace na nga ang tumulong sa akin sa pag-ano, sa pag-apply ko sa monetization. Tapos si Ate Grace pa ang nag-ano sa akin, nag-sponsor sa pag-Gcash. Baka sabihin ni Ate Grace, ang kapal naman ang mukha nito Nying. Pag nagsildo po ako, at tutuparin natin yung pag-Gcash nyo. ₱1,000 agad ang ano, ang grand prize. Tamang basa lang, harang pa din from Richildas Vlog. Julie Pristo, bumalik ka na lang daw sa ibang LS. Kape ka muna, idol. Pagod ka na. Tubig na yung binigay ni Mrs. Oh. Isang noodles. Ba't kaya kung kailan kupain? Padami kayo ng padami. Ayun oh, mag-3 oras na ako nagbubunga nga dito. Full watch ako, Max. Sa super lakas ng ulan, walang iwanan. Sa oras ng kagipitan, mga prags. Ha? Ay, yung galing talaga ni Ate Jelita. Thank you, Ate Jelita. Thank you. I love you. Merry Christmas and Happy New Year. Ako na susunod, tatambay ako ng matagal. Ako sa susunod, tatambay ako ng matagal. Ikaw mag-LS para kami ang tatambay ng matagal. May grab shoutout si Grace Laurente, sabi ni Ate Rowena tira niya. Dito lang ako, suporta sa iyo, kaibigan. Host Tunying from Bell's Adventure. Magpa-Gcash ka, kaibigan Tunying. Pa-Gcash daw ako. Buti pa si pinsan mong gagamrak, sumahod na ako, hindi pa. May grab shoutout sa 23 viewers. Ate Meryl sa channel, Enzo Yates, nag-drop ng bahay. Sniper ni JJ, nagbigi-bigi. Bonsky Roland, nag-drop ng bahay. Magdikitan. Julie Pristo, Bell's Adventure Channel, napatawa tuloy. Arnel Anali Victorino, bigi-bigi. Oo nga, host Tunying, magpalaro ka ng hulaan. At Gcash na rin, dami kami support sa'yo. Wala pa nga akong pag-Gcash, paano yan? Pwede utang muna. May kalab siya, Rowena from Ate Grace Laurente. Salamat host from Julie Presto. DC TV, nagbigi-bigi. Nakatambay lang ako host. Busy na kasi ako from Ate Grace follower. Rosilwa niya, nag-drop ng bahay. DC, bigi-bigi. Julie Presto, sabi ni Bell's Adventure Channel. Napataba tuloy si Bell's Adventure oh. Julie 12 Dilatory, nagbigi-bigi. Julie 12 Dilatory, nag-drop ng bahay. Yung nagjo-join ang magbabayad ng 49 pesos from Bell's Adventure. Yung magjo-join eh. Kaya nga hindi ako nag-ano ng join button eh. Para walang magbayad sa akin.
Kasi baka wala rin mga pambayad, kawawa naman. Kaya hindi ako naglagay ng join button. Pwede naman tayo mag-ayuda kahit walang join. Pwede naman tayong magbigay ng watch hour nang walang join. Berlot Gaming, bigyan mo siya. Dan na sa'yo, Lods. Sabi ni Berlot Gaming. Dan full watch sa frag and share. Sabi ni Ate Juliet de la Torre. Kaya hindi ko naglagay ng join button kasi wala pang bayad. Para pares lang. Mega love shoutout. Nagalit tuloy si Ate Grace, oh. Grabe, 1K big time, ah. It's a prank. Sabi ni Ate Juliet, it's a prank. Ha, di ako ganun ha. Wala akong hingi na kapalit sa mga tulong ko. Nag-react ka. Nag-react agad, nag-react. Magdikitan po, magdikitan. 23 kayo dyan, o, 23. Sayang ng banana. Silsiloto, host. Yung nakapin, Julie Presto, dahil sa kanya idol, from Silsiloto. Ayaw ka paalisin eh. Mega love shoutout, Berlot. Tapos na kasi mag-lunch at online class, kaya wala nakapunta. Sabi ni Ate Rowena niya. Silsiloto, dahil sa'yo. Bongski, 98. Julie Presto, Tamsak Premier Kalimbang Olpo. Pabalik naman kay kaibigan Bongski Roland. Rowena Tiranya Vlog, Mega love shoutout, Sis Mirali sa channel. Julie Presto, Silsiloto, salamat po. Balikan po kita mamaya, sabi ni Julie Presto. Bell's Adventure Channel. Dana daw, sabi ni Biggie Amuncio. Hello Berlot. From Grace Laurenti Channel. Tamsak sa Premier, Manoy dating dikit. From Manay Arnel, Anali Victorino. Juliet de la Torre, nag-drop ng bahay. Hello Ma'am Grace, sabi ni Juliet de la Torre. Harang Manoy, sabi ni Arnel Anali Victorino. Bongski 98, nag-drop ng bahay. Jolie Presto. Bongski 98, salamat po. Balikan kita mamaya. Maghula ka palay Mox. Ay, maghula ka palay Max. O sige, 1,000 piraso na na palay ang premyo. 1,000 na piraso. Wala pa 1 kilo yun. 1,000 na butil na palay. Gusto niyo? Yan ang premyo. Magmumukbang na si Lolo, magmumukbang na. Ate Juliet. Nakatawa na naman ako. Hi guys, sabi ni Arnato ng Victorino. Dito na kuya to niya yung parang Richilias Vlog. Pajikas ka kapatid, sponsoran natin. Yan o, may nag-sponsor na o. Oh, hindi ako nagpaparinig ha, baka sabihin niya nagpaparinig ako. Yan, magpapajikas daw si kaibigan Bongski Roland. Kasi talaga wala pa papajikas kasi kahit nga pin ko hindi pa dumarating eh. Oh. Monetize na ako pero yung pin ko hindi pa dumarating. Wala rin akong trabaho. Oh. Ikaw pala nagmukhang ng saging. Kuha override pa. Hindi. Ang tigas-tigas pa nga sabi mong override. Yan magpapa-sponsor si kaibigan Bongski Roland. May jacket ka na po, Ate Tapong. Kailan ba gusto niyo magpa-Gcash? Hanggat na dito si hanggang na dito si kaibigan Bongski Roland. O, dikitan niyo na muna si Bongski Roland, pakidikit muna kay kaibigan Bongski. O, kahit di ko na sabihin na mabait si kaibigan Bongski, masasabi ko talaga mabait. Yan, nagpalipad na, tapos mag-sponsor pa.
Ikaw ang kumakain ng saging. Host, mag-lunch ka muna. Mag-alauna na. Okay na yan, okay na yan. Hintayin ko ah. Padami kayo ng padami. 25 na kayo. Abangan nyo. Kalamansi challenge ko. Mamigay ako 100 Gcash sa huling mag-comment. O yan, sige. Sa huling mag-comment. Abangan ko nga to. So it's nag-drop ng bahay. May nagpalipad yata. O nagpalipad na naman ng pangkape si kaibigan Bongs Kiurulan. Dikitan nyo si kaibigan Bongs Kiurulan mga kaibigan. Pakidikit naman kay Bongs Kiurulan. Kahit di ko sabihin na mabait, talaga mabait yan. Siya yung tumulong sa akin sa banana dati. Yan si kaibigan Bongski. Kaya nung nakita ko pa lang yung ano niya, yung Bongski 98. Alam ko na agad na si kaibigan Bongs Kiurulan yun. Grace, ano okay na challenge natin? From Mirrorless Channel. Mega love shoutout si Grace Laurente. Mega love shoutout po, Sil Soloto, sabi natin Ruin na Taranya. Mega love shoutout bro, Arnel Anali Victorino. Bongski 98, OTW na po ako, sabi ni Chris dito 684. Grace Laurente, wow, may kalamansi challenge. Kapo, sige, puntahan ko maya, sabi ni Richeltes Vlog. Panoorin niya rin yung ano, yung Limonsito challenge ni Ate Juliet Mukbang. Hello sa lahat, sabi ni Ate Juliet. Mangyan sa Brunei, may galab shoutout idol, sabi ni Mangyan sa Brunei. Hi, hello friend, Rowena Taranya Vlog, may galab shoutout from Sel Soloto. Juliet Dilatore, nag-drop ng bahay, Arnel Anali Victorino, nagbigi-bigi. Mangyan sa Brunei, patusok premiere mamaya. 8 PM Pinas time. Yun, pin ko muna si Rosil Wanya. Sige mamaya po kaibigan, mangyan sa Brunei. Hello sis Biggie, sabi ni Ate Grace Laurente. Thank you so much, Hoston Ying. Gusto ko ako manalo sa 1K palay na yan. Sige, abangan natin, abangan nyo pala. Salamat pala sa 92 thumbs up. Pag nag 1K thumbs up ang aking premiere, matutupad na yung 1K Gcash. 1K thumbs up. Joke lang yan. Hello sis Vicky. Thank you so much, Soston Ying. Gusto ko ako manalo ng 1K. Wow, sarap niya na. From Alan de Victorino. Sige, tawa lang. Haha, ikaw pala mukbang sa saging. Kuha, overripe pa. O Ate Merlisa, upload ko na Kalamansi Challenge. Ilang month na ba yung pin? Ba't ang tagal? 1 month na. Adi Tapong, hi my friend from Adi Tapong. Saan pa siya galing? Sa US pa galing, sa US. Panoorin Manoy, from Arnel Anali Victorino. Lobat na. Bakat pa yung ano? Charger? Bongski na hindi, nag-drop ng bahay. Pakilablab naman si kaibigan Bongski. At saka si Manoy Arnel Anali Victorino, si Bells Adventure. Premier yan, premier. O mga premier po yan, mga premier. Ikaw ang kumakain ng saging. CNS Vlog, PS, bigi-bigi. Ha. Tagay ko host, Max. Oh. Salamat ulit kaibigan Bongski. Salamat kaibigan Bongski. Tama na yan. Okay na yan. Host, ang laki ng saging. Lakatan ba yan, bro? Sarap. Oh, lakatan bro, lakatan. Lakatan saging. Oo nga, kain ka muna, sabi ni Bells Adventure Channel. Salsuloto, nag-iwan ako ng baka sa bahay mo, sabi ni Rosil Wanya. Laki ng saging mo, Manoy. Ipin mo na si Rosil Wanya, ipin mo na. Rosil Wanya, nag-drop. Panikot naman kay Rosil Wanya, mga kaibigan. O, Rosil Wanya, dikit ka na, oh. Malit pa bahay niya, mga kaibigan. Pakitulungan natin. O, dalawa.
Dalawa Rosilwa niya, dalawa. Pang 180 pa lang pala siya oh. 181. Pang 180 to, pang 180 to. Padikit naman po kay Rosilwa niya, kaibigan, mga kaibigan natin. Skip po na ads, may ads no. 13.45 minutes. Yes, panoorin ko yan. Wow, congrats host from Bell's Adventure Channel. Congrats saan? Kapatid, salamat. Work muna ako. Ingat. Ingat ka kapatid. Ingat po ang lahat. Enjoy fishing from Bongski Horlan. Salamat ulit kaibigan Bongski. Salamat sa pagpunta. Thank you very much kaibigan Bongski. And God bless you kaibigan Bongski and more blessing. Salamat sa pag-share mo ng blessing kay kaibigan mong Tonying. More blessing po sana dumating sa iyo kaibigan Bongski Horlan. Roselwa niya, salamat sa iyo ha, idol. OTW from Soloto. Bell's Adventure Channel. Nag-drop ng link. Sigyos, bye-bye. At na makapagpahinga ka na from Bell's Adventure. O sige, ano, mag-end na ako. Roselwa niya, tapos na ako sa'yo. Next na lang yung ating pajikas. Joke lang, pero magpapajikas naman talaga ako. May nagbawi na naman ng like, oh. 92 kanina yan, 90 na naman. Bongski Horlan, dana po. Bongski 98, tamsak dikit po, sabi ni Ate Rowena Tiranya Vlog. Bell's Adventure Channel. Alam ko kanina pa po. Dating dikit sa nakapin, sabi ni Tita Vlogs. Jolene De La Torre nag-drop ng bahay. Jolene De La Torre, dan tamsak po, sabi ni Ate Rowena Tiranya Vlog. Harang host. Mukbang dan na po. Sa Makupa, mukbang niyo po ate, from Brian Rose. Padikit naman siya nakapin kay Rosilwa niya. Sa mga di po napin, sa susunod na lang mga kaibigan. Huwag po kayo magtatampo mga kaibigan ko Buti nga manoy, walang tuwad Ako mayroon lagi Diba yung nga, buti walang tuwad. Pinapanood ko lang kaibigan Rosilwa niya Pinapanood ko lang. Tatlo, pati to. 13 minutes lang naman. Para makatulong sa warsaw at sa banana. Mag-end na po ako mga kaibigan. Mag-end na ako. So yung mga hindi na-explain, tanongin mo, para na-explain mo kung sunod, kung pupunta. Hindi papunta naman yung mga yan. Kaso marami kasi na ano ko sa pagdadaldal. Very good live from Brazil Beach. Yun, thank you very much. Thank you my friend Brazil Beach. I see your channel my friend. Wait a minute. Mga tanghali Manoy from Chris Vlog. Mag-end na ako. Pagkatapos lang ito, panoorin ko lang doon kay Rosilwa niya. Para hindi malagas. Sa susunod, kaibigan Rosilwa niya, ipaalala mo ayuda tsaka pin. Dahil sa nakapin Manoy, parang Arnel Victorino. May nagbawi ng like. Sige, ayaw mo lang. Ayan lang. Dalawa lang naman yun.
4 minutes, 4 minutes. Salamat host from Rosilwania. Uy, paalala mo sa sunod ha, kaibigan Rosilwania ha. Pag nagkita tayo ha, sa LS, alam mo nagkita tayo sa LS, kaibigan Rosilwania, huwag ka mahihiya, sabihin mo, kaibigan Tunying, paayuda. Kaibigan Rosilwania, pag nagkita tayo kahit sa ang LS, huwag ka mahihiyang sabihin mo na ipaalala sa akin na paayuda. Para madikit kayo mga saging ko. 181 ka pala, 181. Sige po, noted. Yun, salamat sa pangunawa, kaibigan Rosilwania, salamat. Pilaot Kisil, hello my friend, from Pilaot Kisil. Si Manay Demon, Manoy. Okay na yun, 1K na yun, 1,000.20 na yun. Hindi na bumaba yung banana yun. Graduate na yun, graduate na. Huwag mo nang alalahanin yung graduate na yun. Okay na yun, hindi na bababa yung saging nun. Andyan na. Alin dito? Hindi nagpapakilala kasi. Six minutes, kaibigan, Rosilwania. Series. Alin series? Alin ba dito yun? Bell's Adventure. Hindi naman itong Bell's Adventure. Hindi nagpakilala. Bayaan mo na. 6.30 minutes. Ayun o, kalahati na. Ayudan ko lang to siya itong dalawa. One banana, my friend. Brazil Bees. Maraming salamat ulit, Sos. Salamat din kaibigan Rosilwania. Huwag mong kalimutan na pag nagkita tayo sa kahit sang LS. Sabihin mo pa ayuda. Chris Vlog. Wala naman eh. Walang Chris Vlog, Manoy. One banana, my friend. One banana. Si kaibigan Silsuluto pa nga pala. 2 banana, my friend. 2 banana. 2 banana. Like number 44. And this one. Like number 45, this one, like number 45. Nice, my friend. So many color. Done, my friend, done. Done, watch. Pilaot Kasel, next Pilaot Kasel. And kaibigan Silsuluto, kasunod. Palitan na kita kaibigan Rosilwania. One banana, my friend, Pilaot Kasel.
And to banana. And this one, 3 banana. Subscribe to your channel, my friend. Thank you, my friend. God bless. Okay, oh, no problem, my friend. Rosel Wanya, nakabisit na po ako sa bahay mo. Salamat po. Okay lang po, at maraming salamat from Rosel Wanya. Harang ulit host, bells done, thumbs up sa premiere, sabay dikit na rin po. Please subscribe my friend, Brazil Beast, to Briny Rose and to Celso Loto. Sakit sa likod ah. Richel the Vlog, maraming salamat po. At nakita ko na po bakas nyo. Oh, maanong dumikit yan si Richel the Vlog. Yan si Ate Bigay Amuncio, maano din magbakas yan. Ilan ba yung Ate Bigay Amuncio? Hindi kasi ako makaayuda kasi ang dami. Tanghalian ka na host. Ate Bigay Amuncio, ayudahan na lang kita sa sa LS ni Gagamrak. Balik ulit Kuya Tunying. Support Beast Brazil. Tunying Dan. Yung thank you very much my friend. My friend Brazil Beast. Thank you for subscribe the another one bananas to my channel. Tita Vlog, Bride Rose Mobile TV Dances. Padikit naman kay Bigay Amuncio, tita. Spenta, mega love shoutout. Thumbs up host from Larsky Vlog. Madami na naman sila. Magandang hapon po host from Spenta. With flower, blessing. Thanks from Sport Beast Brazil. Thank you again my friend Sport Brazil. Brazil Beast. Thank you for coming to my live stream and ano yun sana? I hope to see you again in my live stream my friend. Lobat na rin. Ate, bigyan mo siya. Pag nagkita po tayo sa ibang LS, sabihin nyo pong ayuda. Padikita mo po kayo man si Sinsuluto. Idikit ko muna ito siya Ate Bia. 406. Pang 407 to, pang 407. Bubulo na tuloy ako. Oh, ay nakadikit na pala to. Ito may mga pang-ayuda ko dito eh. Saka dun sa isang cellphone, nalobat na kasi lahat. Kaya nga eh, padami. Oh, ayos lang yan. Ay, paalala mo Ate Bika Amuncio ah. Pag nakita tayo kay Gamra, kay Ate Miralisa, kahit kanino. Dito ako sa sa Nagbayo ng Palay, sa Lusog.
Panoorin ko na rin oh. Like number 17, 18. 16, 17 pala. Diyan po yung probinsya nyo, Ate Biggie. Tapos na eh, sakto ko na ng ano, 4 hours. 7 minutes lang. Ganyan din ako dati oh, nung nasa probinsya ako, sa Bicol. Inaano pa namin yung ano, yung palay. Sinasangag. Sinasangag pa namin yun. Tapos pag nagpipitik-pitik na, pag nagiging ano siya, yung pinipig. Yun, ibig sabihin, ano na siya, okay na siya, tapos babayuhin namin. Tapos pagkabayo, tataupan. Oo, ngayon, dito lugar ng mister ko. Ay, ganun ba? Parang kabundukan yan, kabundukan ate. Nagawa ko din yan, ganyan. Mabango yun pag isinangag. Opo, yan po ginagawa ko noon eh. Bata pa kasi ako noon. Maaga ako na ulila. Maaga ako nawala ng nanay. Yan ang ginagawa namin noon. Sinasangag namin yung ano, yung palay. Pag wala pang mapagiling. Tapos pag pumuputok-putok na siya, pag nagiging pinipig na, yun, babayuhin na namin. May bundok at may dagat. Ay, ganun ba? Anong lugar po sa inyo, Ate Bika Monsyo? Anong lugar? Pinsan nyo si Gagamrak, di ba? Pulnod sa kaibigan Celso, Tagdong Vlog, dating dikit, kaya laki na lang Manoy. Yun, sabi na, tataupan muna yun, tataupan. Tataipan, pagkataip, pag may konti pang ano, palay, gaganon-ganon. Dinagat Island ako ngayon, Surigao. Ay, Surigao. Pero maganda dyan kasi walang problema. Nako, inya kanya mga na yan. Ang kami ng sila ko. Sige, mga na. Vicky Dan, sabi ni Brazil Bis. Thank you my friend, Brazil Bis. Daan na ng bagyo yan, di ba ate? Lugar namin ni Gagamrak sa Bohol. Ay, nakapangasawa ka lang pala dyan sa Dinagat Island. Nasa harang pa ako Manoy, from Arnila Anali Victorino. Ayos ka ng likod ko. Tapusin ko na po ito, mag-end po ako Ate Bika Monsyo ha. My friend Brazil Bis, I will end the live. Last 5 minutes. Okay Brazil, thanks. Manay Arnila Anali Victorino, mag-end na rin po ako. Kaibigan Silsuloto, salamat kaibigan Silsuloto. Basta mag-live ka lang dyan Manoy. Manoy Silsuloto, basta pag may live ka at na may ano ko, makita kita, magpapump naman. Pupuntahan kita lagi. O, taga dito ang asawa ko. Okay, ingat po dyan ate, gumawa ng kabundukan yan ah. Pero maganda naman dyan sa kabundukan dahil pag wala ka namang kalaban dyan wala namang problema. Thanks. Okay my friend, I will
Hope you see you to next LS, my friend. Brazil Beast. Yun, Brazil Beast, done connected to your channel from Pride ni Ross Mobile TV. Sige kaibigan, at nagutom ka na. Oo nga, nagugutom na ako. Okay lang yan, okay lang, okay lang. Minsan lang naman, bukas wala naman akong LS. Every other day lang aking LS. Buti po at may signal pala kayo dyan, Ate Vicky Amuncio. Buti at may signal kayo dyan. Load lang po ginagamit nyo. Sige, Os, maraming salamat sa iyong support. Baka next week pa ako mag-LS bro. Ay, sige. Okay, sa upload na lang. Pag may upload ka, walang problema yun. Lagi naman ako nanonood ng mga upload nyo lahat. Nakikita nyo naman lahat ng comment ko. Naglulod lang po siguro kayo, no, Ate Vicky Amuncio. Lapit na. Last 2 minutes, sige host. Sumasakit na naman yung ulo ko. Ngayon lang ako nagka-signal, 3 days kasi may bagyo. Sabi ng abe. Ano po yan, load? Naglo-load lang kayo, Ate Vicky. Abangan ko kaibigan, Sel Suluto, LS mo. Kasi wala namang ano dyan, siyempre bundok. Walang ano dyan, walang wifi. Yan yung pipiliin mo yung ano, pipiliin mo yung palay pa. May Globe at Home prepaid. Ay, yung ano, bakit wifi? Ganda ng bilao niya. Talagang sinauna pang bilao yan, oh. Ang tibay niyan, bilao na yan. Yung mahaba siya, ay malalim. Sariling gawa. Pag matapos si Ate Vicky, mag-ender rin ako ha. Manidong, salamat Manidong. O sige Ate Merlisa, mag-out na rin ako. Ingat din po Ate Merlisa, ingat. Sel Suluto, doon na po. From Tita Vlog, salamat Tita Vlog ha. Manoy Arnel. Manidong, salamat. CGTV, mega love shoutout, kaibigan CG. Sige bro, host. Manoy, maraming salamat sa iyo. Exit na ako. Bye-bye. Sige Manoy, sige. Sige, bye-bye na sa inyo lahat. O, sariling gawa ng kapatid ng husband ko. Yung pulang bigas pa yata yun, yung pulang bigas pa po ba yan? Masarap yan, yung pulang bigas. Yan ang hinahanap-hanap ko yung bigas na yun eh. Miss na miss ko yung bigas na yun, yung kulay pula. Nagkakaon, manganin. Sige, mangang kayo pa lang. Malpasaon, kaibigan tubig danom. Yun, nalpasan ni ko. Nalpasan ni Ate Vicky Amuncio. Hano TV, nandito na siya Hano TV oh. Kinda. Thank you everyone. Idol Tita Vlog, salamat. Pula yung bigas yan. May halo yung malagkit. Oh, sabi nang masarap yan, masarap yan. Wala na akong makita dito sa amin yan, pulang bigas na yan. Pinalawkan lang namin ng kamote yan, yung kamuting yung kamote. Sarap na ako dyan dati. You're always welcome, Idol Tanying. Salamat Tati Tito Vlogs, Idol. Yung chocolate ko dyan ha pag uwi ah.
Pag uwi mo yung chocolate ha. Hello mga idol, yung mga nag-iwan ng bakas, balikan ko kayo maya maya. Salamat. O kahit bukas na kaibigan Manoy Silsoloto, kahit bukas na, para hindi malagas. Maghihintay naman yung mga yan. Salamat idol OTW. Hinihintay lang kita matapos mag-work na rin ako. No, salamat naman, salamat. Salamat naman sa paghihintay. Yan, magpapaalam na po ako at Idol Tita Vlogs, kay Manay Silsoloto, Ate Bika Amansyo, Manay Arnel Arnel Victorino, Tubig Danom. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye, thank you. Buti kahit pa paano makasabay rin ako. Buti kahit pa paano nakasabay din ako. Okay lang yan. Next time, kahit hindi ka makasabay, idol. Sige, bye-bye. Bye-bye na po, bye-bye. Oo, kakain na ako. Pagkatapos ito, kakain na ako. Screen pa yun. Bye-bye ko ito ng Kuya Celso. Puntahan kita pagdating. Sige, bye. Bye-bye po, bye-bye.